Bakit ba kailangan mong sundin ang tadhana? Hindi mo alam ang pakiramdam na ipinanghanak ng isang alimaw. O ang pakiramdam na maging ako. Isang nilalang na walang kontrol sa kagustuhan ng sariling katawan. Hindi totoo yan. Kung gugustuhin mo, pwede ka namang magbago. Kaya mong pigilan yan. Oo, mahirap. Pero ganun naman talaga, di ba? Pasensya na kapatid ko. Pero magkasabay man tayong isinilang sa mundo. Magkaiba ang daang tatahaki natin. Pero hindi mo ba naiisip na sa gagawin mong yan? Pwedeng hindi na tayo muling magkita, Samuel. Hindi ko gustong masaktan ka. Pero ang tadhana ay nakasulat na kahit sino sa atin ang hindi yung maiiwasan. Kaya ngayon pa lang, humihingi na ako ng tawad sa iyo. Dahil hindi natin alam kung sa susunod nating pagkikita ay magkaaway na tayo. Naniniwala ba kayo na ang mga kambal ay alam ang nararamdaman ng isa't isa? Ngunit paano kung malaman mong ang kapatid mo na akala mong kasama mong haharap sa buhay pumili na pala ng sarili niyang tadhana? Paano kung ang pagsusumikap mong maging mabuti siya palang nagpalayo sa kanya? Sasamahan mo ba ang kapatid mo kahit sa kadiliman? Mas pipiliin mong umanib sa mabuti kahit na ang kapalit nito ay mapalayo sa taong pinakamahalaga sa iyo. At bago natin simulan ang kwento, check nyo ang bago nating channel na Love Stories, Miss and Mr. Love. Siguradong kikiligin kayo sa mga kwento. Mapapangiti at may mga aral pang mapupulot sa bawat episode. Perfect pang relax habang nakikinig. Sama na kayo at ma-in-love sa mga kwento natin. Makikita ang link sa pin comment sa upload na ito at subscribe na po kayo. Huwag niyong kalimutan Miss and Mr. Tagalog Love Story. Magandang araw, ako nga po pala si Sofia. 20 years old na po ako at nakatira dito sa probinsya ng Quezon. Kasama ko pong naninirahan dito ang aking mga lolo at lola. Dahil maaga pong nawala ang aking mga magulang, sila na po ang nagpalaki sa akin. Bata pa lamang po ako ay busog na ako sa mga kwento ng aking Lola Felix at Lola Dayan tungkol sa buhay nila nung unang panahon. At sa lahat ng kwento nila sa akin, may isa po akong pinakakakaiba ngunit siyang paborito ko. Ito po ay tungkol sa pambihirang pag-iibigan ng isang binatang nagtitinda ng dyaryo na ang pangalan ay Eddie at isang albularya na si Susan na may kakambal na isang aswang. Sa kwento ni Lolo Felix, nangyari po ito ng panahong 1956. Mga panahong simple pa ang buhay lalo na sa mga probinsya. Ang kwentong ito ay puno ng roller coaster na emosyon at kahindik-hindik na mga eksena. Kaya naman, nang matagpuan ko po itong channel ninyo, hindi po ako nagdalawang isip na isulat ang kwentong ito upang maibahagi sa iba. Dyaryo po kayo dyan, alay! Bili na kayong dyaryo! Sige na po, mura lang po yan. Magkano ba yan, iho? 10 sentimo lang po. O siya, sige, bibili ako ng isa. Heto ho, salamat po alay. Nga pala, iho. May nakita ka ba ditong nagtatakbuhan kanina? 2 lalaki na hinahabol ng isang aswang. Aswang ho? Oo, nakita mo ba? Hindi ho. Pero nakita ko yung 2 lalaking tumatakbo kanina. Nadagasan pa nga itong istante ko ng mga dyaryo. Diyan po sa kanang bahagi ng palengke sila sumuot. Salamat, iho. Pero sigurado ka ba na hindi mo nakitang aswang? Wala ho. Wala pa akong nakitang aswang? Ay, nako. Akala ko pa naman, ito na ang panahon mo. Ano namang tinatawa-tawa mo dyan, Ate Dayan? Paano ba naman kasi? Sa dinami-dami ng matandang makakasalubong mo, si Aling Victoria pa talaga. Hindi mo ba alam na may konti yan? Anong gagawin ko? Gusto ko na agad maubos itong mga paninda kong dyaryo eh. Ano ka ba naman? Ang aga-aga pa kaya? Panigurado akong mauubos yan ngayon dahil marami ang magsisimba. Kahit na, gusto ko na agad umuwi ng bahay. Sus! Ang sabihin mo, gusto mo lang tumambay muli doon sa puno ng mangga kung saan tanaw ang kubo ni Susan. Akala mo ba hindi ko alam na may gusto ko doon sa albularyang yun? Ate naman, huwag kang maingay. Mamaya may makarinig sa'yo dyan eh. Ano ka ba naman? Wala ka namang kaagaw doon sa babaeng yun. Ang dami nga lang may galit doon. Huh? Bakit naman sila magagalit?
Albularyo yung tao, tumutulong sa kapwa. Kapag may mga sakit sila, sa kanya rin naman sila lumalapit. Ayan na naman ang kapatid ko, galit na galit. Ayaw na ayaw talagang inaapi ang kanyang pinakamamahal na si Susan. Ingay mo talaga, ate. Pero ate, di ba yung si Aling Victoria, marunong daw manghula nung kabataan pa niya? Subukan kaya natin magpahula kung magkakatuluyan kami ni Susan, ano? Ano? Hilo ka ba, Eddie? Kasi sabi ko lang kaninang may problema nga sa isip si Aling Victoria. Tapos naiisip mo pa mapahula? Naku, kapag nalaman niya ng mga tao, sasabihin nila may maluwag ka ng tornilyo sa utak mo. Ang mabuti pa, ihatid mo na yung mga diaryong pinapadala ni nanay dun sa barangay hall. Asan ba kasi si Kuya Felix? Bakit ako na naman ang maghahatid nito roon? Wala. Umalis na naman ang asawa kong yun. Hindi ko nga alam kung nasaan eh. Sino ba ang magbabantay nitong istante ko kung aalis ako ngayon? Iba na lang kasi ang padalhin mo doon ng mga dyaryo na ito. Ako nang bahala dito. At saka alangan namang akong pumunta sa barangay hall. Eh, ikaw ang may bisikleta. Alam mo namang hindi ako marunong gumamit yan eh. Ay, naku talaga. Nakakainis. Sige na, huwag ka nang matigas ang ulo. Sundin mo na lang sila nanay. Basta mag-ingat ka ha. Mamaya makasalubong mo na naman si Aling Victoria. Paborito ka pa naman ng matandang yun. Busangot. Inayos daw ni Lolo Eddie ang estante na kanyang panindang dyaryo. Pagkatapos ay pumunta sa pinagparadahan ng kanyang bisikleta. Inalis niya ang kadena nitong nakakabit sa isang payat na puno. Agad na itinali ni Lolo Eddie ang makapal na patong ng mga dyaryo sa likuran ng kanyang bike. At pagkatapos ay nagmaneho agad. 7 o'clock pa lamang na umaga noon, ngunit kahit maaga, abala na raw ang mga tao sa palengke. Araw daw po kasi yon ng linggo. Kapag ganong araw, ang mga taong galing sa simbahan ay agad na dumidiretso sa Tiangge para mamili ng sariwa at murang gulay. Sa araw din na yon, mabilis na ubos ang dyaryo dahil sa dami ng mamimili. Pero kahit sobrang abala sa palengke, hindi daw nawawalan ng panahon si Lolo Eddie na pumunta sa burol at tumambay sa malaking puno ng mangga para pagmasdan si Susan. Si Susan po ay isang dayong albularya. Ayon kay Lolo Felix, hindi daw siya pala salita, ngunit hindi maitatanggi na magaling siyang albularya. Marami na raw po siyang napagaling noon, ngunit kahit ganoon hindi nawala ang mga bulong-bulungan ng mga tao, lalo na ng mga kababaihan tungkol sa kanya. Maganda, makinis, at para daw bang may nakakaakit na presensya si Susan. Dahil doon, maraming relasyon ang nasisira dahil lihim na umiibig ang mga lalaki sa albularyang si Susan. Matapos namang dalhin ni Lolo Eddie ang mga dyaryo sa barangay hall, bumalik na muli siya sa palengke. Di naman daw nito alam na yun pala ang araw ng fiesta ng patron sa kanilang lugar. Kaya naman kahit na nagmamadali siya sa pagpadyak ng bisikleta, hindi pa rin siya nakaiwas sa mahabang pila ng parada ng mga poon at mga banda sa kalsada na siyang pumigil sa kanya para makatawid. Inis na, walang nagawa si Lolo Eddie noon kundi panoorin ang mga magagandang dalaga na nakabihis ng maiksing palda. Sumasayaw habang may hawak na baton, habang ang mga lalaki naman ay may hawak ng drum at xylophone. Ngunit sa kabilang panig ng kalsada, bigla niya napansin ang isang dalaga. Si Susan, nakabistida ng puti at may balabal na itim sa balikat. Nakatayo sa lilim ng puno, nanonood sa mahabang pila ng banda. Takang-taka siya nun dahil kilala niya daw ang dalaga na bihirang lumabas ng kanyang kubo. Nang matapos na ang parada, agad na tumalikod si Susan at naglakad palayo. Dahil sa paghahangad na makausap ang dalaga, hindi na nagdalawang isip si Lolo Eddie at agad siyang sumunod dito. Ngunit agad din siyang napatigil nang makarinig ng malalakas na sigawan. Ibalik niya ang paningin sa parada at doon nakita ang isang kumpol ng mga tao na nakapalibot sa dalawang lalaking nakahiga. Patakbong lumapit si Susan doon, kaya agad naman siyang sumunod at nag-usisa din. Anong nangyari? Ay, hindi namin alam. Wala namang nakikita kung anong nangyari. Basta't nagtatakbo na lang ang dalawang yan dito. Pagkatapos ay bigla na lang silang nangisay. Kuya, naririnig mo ba ako? Kaya mo bang bumangon? Ay, sandali. Parang kilala kita. Kayo yung lalaking dumagasa sa paninda kong dyaryo kanina. Kailangan ko siyang magamot. Teka. Dumudugo ang leeg niya, Susan. Ay, Diyos ko. Oo nga. Ano yan?
Sinong may gawa niyan? Huminahon muna kayo, Ale. Mas mabuti kung hayaan muna natin matingnan siya ni Susan. Hindi. Kagat yan ng isang aswang. Ito na nga bang sinasabi ng matandang si Victoria. Binalaan niya na tayo noon. Binalaan niya na tayong darating ang kinatatakutang aswang na si Samuel. At kapag nangyari yon, bibiktimahin niya tayong lahat. Anong kailangan mong gawin, Susan? May tutulong ba ako? Susan, ayos ka lang ba? Bakit namumutla ka yata? Nandito na siya. Nahanap niya na ako. May problema ba, Susan? Bitawan mo ako. Kailangan ko nang umalis. Ha? Teka, paano tong... Ganun na lamang ang gulat noon ni Lolo Eddie nang pagharap niya ay bumangon mula sa pagkakahiga ang dalawang lalaki. Sandaling ikinibu-kibu pa nila ang kanilang mga leeg at nang magmulat ng mga mata, kitang-kita niya kung paano namula ang mga yun. Nakita rin niya kung paano biglang umusok ang kanilang mga likod sa sikat ng araw at doon biglang tumakbo ang dalawang lalaki at mabilis na hinabol si Susan. Ang mga tao sa paligid naman ay abala sa pagsasagutan tungkol sa sinabi ng matandang babae. Ni isa sa kanila ay walang nakapansin sa nangyari. Kaya naman mahigpit na hinawakan ni Lolo Eddie ang kanyang bisikleta. Pinaandar ito at dumaan sa kabilang panig upang habulin at tulungan si Susan. Habang nagmamaneho, nakikita niya sa pagitan ng mga bahay ang malalakas at gigil na yabag na mga humahabol kay Susan. Kakaiba ang kanilang mga ngisi at kitang-kita rin ang mapupula nilang mga mata. Dahil doon lalo pang binilisan ni Lolo Eddie ang pagpadyak sa kanyang bisikleta. Nang maabutan niya si Susan, agad siyang huminto upang pasakayin ito. Sa una nag-aalangan pa ang babae, ngunit wala rin siyang nagawa na makita ang dalawang lalaking humahabol sa kanya. Mabilis siyang sumakay sa bisikleta. Si Lolo Eddie naman ay hingal na hingal, ngunit buong puwersa ang pagpadyak. Nang mapansin niyang lalo silang nalalapitan ng mga humahabol, mas lalo pa niyang binilisan ang pagpedal. Ngunit sa labis nilang pagmamadali, hindi na niya naiwasan ang nakaangat na ugat sa lupa. Tumalsik sila sa damuhan at bago pa man siya tuluyang makatayo, may isang lalaking tumalon mula sa itaas ng puno. Matikas ang katawan nito, kayumanggi ang kulay at may mahabang itim na buhok. Kay tagal mo akong pinahabol, Susan. Ano bang kailangan mo sa akin? Huwag ka na magmaang-maangan pa. Alam mo kung anong pakay ko. Anong klase mga nilalang kayo, ha? Sino ka? Layuan mo kami! Hindi ko alam na nakikipagkaibigan ka na pala ngayon sa mga katulad niyang tao. Huwag mo siyang idamay. Kung ano man ang kailangan mo sa akin, wala siyang kinalaman doon. Huwag kang mag-alala. Pagkakataon na rin naman niya ito para maging makapangyarihang katulad ko. Pili lamang ang mga taong isinasama ko sa aking mga kampon. Kakampon? Sandali, anong ibig mong sabihin? Huwag ka nang lumayo pa. Mabilis lamang ang gagawin ko. Hindi, lumayo ka sa akin. Hanggang diyan ka lang. Ano ba? Bitawan niyo ako! Agad na lumaban si Lolo Eddie nang hawakan siya ng dalawang alagad ni Samuel. Nang humakbang ang isa palapit sa kanya, kitang-kita niya kung paano sumama ang mukha ng lalaki. Mula sa batang wangis nito, nangulubot ang kanyang balat, bahagyang humaba ang nguso at nang ibukan nito ang bibig, lumabas doon ang matitilos na ngipin. Bigla namang naalala ni Lolo Eddie ang sinabi ni Nanay Victoria. Ilang beses daw nagpumigla si Lolo Eddie noon, ngunit masyadong malakas ang dalawang kasamahan ni Samuel na nakahawak sa tigkabilang braso niya. Nang akmang nakahanda ni si Samuel na sakmalin ang leeg ni Lolo Eddie, biglang dumating ang isang grupo ng mga lalaki na may dalang armas. Karamihan sa kanila ay may hawak na bolo, itak, punyal o di kaya'y pana. Agad nilang sinugod ang tatlong aswang at dahil doon nabitawan nila si Lolo Eddie na bumagsak sa damuhan. Agad naman daw niyang nilapitan si Susan. Pinagmadali itong tumayo at magkahawak kamay silang tumakbo papasok sa kagubatan. Ngunit habang nakikipaglaban ng mga lalaki sa mga aswang, inutusan ni Samuel ang isa niyang kasamahan na habulin sina Lolo Eddie at Susan. Madilim ang kagubatang yon dahil hitik sa dahon ng mga punong tumatakip sa sikat ng araw. Dahil doon napansin ni Lolo Eddie ang biglang pagbilis ng kilos ng lalaking humahabol sa kanila. Nang matalunan sila nito sa kanilang harapan, mabilis nitong nahila si Lolo Eddie. Akmang sasakmali na nga daw po siya nito nang biglang napigilan ni Susan ang pangyayari.
Doon kitang-kita ni Lolo Eddie kung paano lumaban si Susan sa aswang. Magaling siyang kumilos at makipaglaban, ngunit hindi kasing bilis ng nilalang. Sa isang malakas na sipa, napatalsik si Susan. Biglang bumaling sa kanya ang aswang at tumakbang papalapit. Halos maglaway pa nga daw po ito habang nakatitig sa kanya. Nanginginig naman ang mga kamay ni Lolo Eddie nang abutin niya ang putol na kahoy sa tabi niya at ginawang panangga. Sakto namang tumalon ng aswang sa kanyang ibabaw at tumusok sa tiyan nito ang kahoy. Doon nakita ni Lolo Eddie kung paanong unti-unting naging abo ang katawan ng lalaki, hanggang sa ang tanging natira na lamang ay ang kalansay nito. Napatay mo siya. Isa ka bang manunugis? Manunugis? Anong manunugis? Ang pangalan ko ay Eddie. Eddie? Hindi ko akalaing makikita kita ngayon. Ano ang ibig mong sabihin? Kilala mo ba ako? Oo naman. Ikaw ang aking tagapagligtas. Ha? Parating na sila. Hindi nila ako pwedeng maabutan, Eddie. Sandali. Saan ka pupunta? Sa lugar kung saan hindi ako mahahanap ng kahit sino. Pero kung ikaw ang lalaking tagapagligtas ko, alam kong mahanap mo ako, Eddie. Sandali. Hindi kita maintindihan. Paalam. Huh? Hanggang sa muli nating pagkikita. Matapos daw po niyang sabihin yon, biglang tumalon si Susan pababa ng bundok. Mabilis siyang gumalaw, para bang halos hindi na niya naapakan ang mga damo. Kwento pa ni Lolo Felix, kitang-kita raw sa mga mata ni Lolo Eddie ang paghanga sa bilis at liksi ng kilos ni Susan, kaya hindi na niya nasundan kung saan ito tuluyang nagtungo. Nang dumating ang mga taong may hawak na patalim, hindi alam ni Lolo Eddie kung anong gagawin. Sa huli pinili na lang niyang hindi tumakbo o tumakas. Sa halip hinarap na lamang niya ang mga ito. Itinaas ang dalawang kamay na parabang sumusuko at mariing na palunok, habang pinagmamasdan ng grupo ng mga lalaki. Ngunit gano'n na lamang ang pagtataka ng kanyang muka nang makita niya sa harapan nila si Lolo Felix. Kuya Felix? Sino ka? Ho? Eddie ang pangalan ko. Huwag niyo akong saktan. Hindi ako halimo na katulad nila. Alam ko. Pero anong ginagawa mo dito? Napatay niya ang isa sa mga aswang, Tatay Peter. Kung ganon, dalhin niyo siya. Teka, saan niyo ako dadalhin? Hindi nga ako halimaw. Kuya Felix, sabihin mo sa kanila na wala akong kasalanan dito. Relax ka lang, Eddie. Mas mabuti kung sumama ka na lang na maayos para hindi ka na mapahamak pa. Ano? Dinala daw siya ng mga ito sa isang kampo. Maliit lamang daw ang lugar na yon. Napapaligiran ng mga kubo at sa gitna ay may malawak na espasyo kung saan nag-iensayo ang mga binata. May sumusuntok sa nakabiting saging na tila ba iyon ang katawan ng kalaban. Meron namang nag-aasinta ng maliit na kutsilyo sa isang tabla. Ang iba naman ay aktwal na nakikipaglaban, nagpapalitan ng suntok at sipa sa ilalim ng araw. Habang naglalakad si Lolo Eddie, kitang-kita ang pagtataka at pagkamangha sa kanyang mga mata. Para daw bang ibang mundo ang kanyang napasukan ng araw na yun. Ipinasok siya ng mga lalaki sa isang may kalakihang kubo. Doon lamang niya tuluyang binitawan ng mga kasamahan ni Lolo Felix. Ano ho bang kailangan niyo sa akin? Sinabi ko na nga ho na hindi naman ako halimaw. Dadawit lang po ako. Isang normal na tao na nakapatay ng isang aswang. Tapos sasabihin mo ngayong nadawit ka lamang. Totoo bang sinasabi ko? Alam mo ba, iho, na halos 10 dekada nang hindi ito nangyayari? Ang alin po? Na makapatay ang isang normal na tao ng isang aswang. Ha? Eddie, hindi yan kayang gawin ng isang normal na tao. Sigurado ka bang wala kang lahi ng isang manunugis? Ano bang manunugis? Kanina ko pa naririnig ang salitang yan. Hindi ko nga alam kung ano ang ibig sabihin yan. Ang mga manunugis ay grupo ng mga taong binesmasan at binigyan ng lakas para tapatan ang mga aswang. Gamit ang mga pinag-aralan naming bilis, kilos, lakas at ang mga punyal na binesmasan para maging sandata namin. Trabaho naming harapin ang mga aswang at pigilan ang kaguluhang gusto nilang dalhin sa mundo. Kaya ba bigla na lang kayong dumating kanina? Tama.
Kung ganoon, bakit niyo ako kinuha? Mga aswang naman pala ang kaaway ninyo. Pinoprotektahan niyo ang mga tao. Kaya dapat pakawalan niyo na ako. Masyado nang malakas ang grupo ng mga aswang. At ngayon, kumikilos na sila para paramihin ang kanilang bilang. Kami, mga manunugis, naghahanap din kami ng madaragdag sa amin. Hindi mo naman mapapatay ang aswang na yon kung hindi ka kakaiba. Paano pong kakaiba? May lakas at tapang ka ng isang tagapagligtas. Kaya naman inaalok kitang sumama sa grupo namin. Sandali po. Nagkakamali ho yata kayo. Hindi ho ako malakas. Normal lang ho ako. Hindi ako tagapagligtas kagaya ng sinasabi ninyo. Eddie, bihira ang pagkakataong ito. Hindi ka naman namin aalokin kung hindi namin nakikita sa iyo ang katangiang kailangan ng grupo namin. Pwede ho bang pag-isipan ko muna? Isang araw. Bibigyan kita ng isang araw para mag-isip. Bukas ng gabi, ganitong oras kung nasaan ka man, darating kami para kunin ang iyong desisyon. Gaya ng sinabi ni Tatay Lolo Eddie, umuwi nga raw po noon si Lolo Eddie at habang naglalakad, kasabay daw ito noon ni Lolo Felix. Kitang-kita raw po ni Lolo ang kaguluhan sa mukha ng lalaki. Malalim daw po ang iniisip nito habang hinihila ang kanyang bisikleta na may sirang kadena. Pagdating sa kanilang bahay, agad silang sinalubong ni Lola Dayan. Kung normal na araw daw po yun, paniguradong hindi na mapakali si Lolo Eddie habang pinagsasabihan siya ng kanyang kapatid. Nakapamewang pa naman daw po ito sa harap ng pintuan. Salubong ang kilay at tila ba sinasaulo na sa isip ang mahabang sermon. Ngunit sa puntong yon, tahimik lamang daw si Lolo Eddie. Nakatungo lang daw po ito at nakatiting sa kanyang mga paa at nang maisandal ang bisikleta sa gilid ng bahay, dumiretso na ito sa loob nang walang lingon-lingon. Pagkatapos ay pumasok na rin siya sa kanyang silid. Hoy, Eddie! Kinakausap kita. Lumabas ka nga dito. Huwag ngayon, ate. Pabayaan mo muna siya, mahal. Anong pabayaan? Tsaka saan ka ba galing? Anong oras na Ngayon ka lang umuwi? May ginawa lamang akong importante. May mas importante pa ba sa paghahanap buhay? Mahal naman. Linggo naman ngayon. Sigurado naman ako mauubos yung paninda nating kamatis. Hindi naman ang pagkaubos o ang benta ang iniisip ko, Felix. Ano ba naman yung nakakatulong ka araw-araw sa pagbebenta? Solo ko lahat kanina. Inutusan ko lang si Eddie kanina pero hindi na rin bumalik. Huwag ka nang magalit, mahal. Ako na maghahanda ng hapunan ngayon. Dapat lang. Nakakapagod ang araw na to. Dagdag pa kayong dalawa sa mga iniisip ko. Huwag ka na mag-alala, mahal. Sa susunod, magpapaalam na kami ng maayos sa'yo. Ano magpapaalam? Hindi na kayo ulit makakatakas. Trabaho. Magtrabaho. Trabaho lang. Hindi ko alam kung ano-ano mga inaatupag ninyo eh. Ay, sige na, mahal. Huwag ka na magalit sa amin. Lumipas ang araw na yon at sa kabutihang palad, nakalimutan naman ni Dayan ang ginawang pagtakas ni Lolo Felix. Buti na rin at hindi bumalik si Lolo Eddie. Nang maggabi, kitang-kita raw ni Lolo Felix na lumabas si Lolo Eddie. Maganda noon ang Manila para kausapin siya at agad silang nagtungo sa paborito nitong tambayan sa tuktok ng burol. Kung saan may isang malaking puno ng nara. Agad siyang napaupo sa tabi ni Lolo Felix. Naglabas ng tabako at sinindihan yon. Sandali namang lumingon si Lolo Eddie sa kanya. Kunot ang noo at para bang may halong pagsisisi ang paraan ng kanyang pagtingin. Bakit ganyan ka naman makatingin? Wala naman. Hindi ko lang mapigilang isipin na isa ka palang manunugis. Kaya palagi kang wala. Huwag kang mag-alala. Sa mga susunod na araw, 2 na tayo. Bakit hindi mo na lang kasi aminin kay Ate Dayan ang lahat? Parati mo na lang pinapaproblema yung kapatid ko eh. Sa palagay mo ba, maintindihan niya kapag sinabi ko? Hindi na siya naniniwala kay Nanay Victoria. Sa mga aswang pa kaya. Magkaiba naman kasi yun eh. Oo nga at magkaiba. Pero alam mo rin naman na may punto ako. Kung sa bagay. Nakita ko na yung mga halimaw na yun ng mas malapitan. Pero pakiramdam ko, panaginip lang naman ang lahat. Masasanay ka rin katagalan. Hindi ko alam, kuya.
Pero hindi ko gustong tanggapin ito. Ayokong masangkot sa mga ganyang bagay. Kahit na may kinalaman yan kay Susan? Ano namang ibig mo sabihin? Eddie, iniisip mo ba na kaya hinahabol ng aswang si Susan ay dahil gusto siyang biktimahin? Oo. Ano pa ba ang posibleng rason? Mali ka. Hinahabol sila ng mga aswang. Hindi para biktimahin, kundi dahil kailangan siya ng mga to. Ano? Ang pinuno ng mga aswang na si Samuel. Siya lamang ang ipinanganak na may purong lahing halimaw. Busy, hindi kagaya ng iba na nakagat lamang at naging aswang. Kaya siya ang nagpasimula ng lahat ng to. At kakambal niya si Susan. Ano? Huminahon ka. Baka may makarinig sa atin dito. Sa mga manunugis at sa iyo, wala nang ibang nakakaalam niyan. Pinili naming hindi ito ipaalam sa mga tao. Baka lalo lamang silang mataranta. Hindi ka ba nagbibiro, Kuya Felix? Bakit naman ako magbibiro tungkol dyan? Pero paano mo naman nasabi? Nakakambal nga ni Susan ang Samuel na yun. Di ba dayo lang naman dito si Susan? Hindi siya isang dayo. Binatilyo pa lamang ako noon nang ipinanganak siya. At tandang-tanda ko kung paano sinugod ng mga manunugis ang kanilang kubo noon. Pinatay ang kanilang mga magulang na mga aswang dahil sa pagsisimula ng karahasan sa ating baryo. Pero hindi kayang pumatay ni Tatay Peter ng isang sanggol. Kaya pinadala niya sa malayong lugar si Susan at Samuel para ilayo sa baryo. Hindi ko lang alam kung saan o paano sila nabuhay doon. Pero nang dumating si Susan mula dito, alam ni Tatay Peter na siyang sanggol na iniligtas niya noon. Kasabay ng kanyang pagdating, ang pagkakalat ng lagim ni Samuel. Pagkatapos, paano nalaman ng isang albularyo ang tungkol sa pinuno ng aswang na sinasabi nyo? Daang kambal nga. Paano nyo naman napatunayan yun? Gusto mo bang malaman? Oo, kuya. Kung ganon, bukas, pupuntahan ka ulit ni Tatay Peter. Sabihin mo na tinatanggap mo na ang kanyang alok at dun mo malalaman kundi lahat ng katotohanang walang sino man ang nakakaalam sa mga normal na tao. Naparod na lamang daw ng Mariin ni Lolo Eddie ang sagot ni Lolo Felix. Pagkatapos noon, iniwan siya nito. Kinabukasan muling tumakbo ang normal na araw para kay Lolo Eddie. Nagbenta ng dyaryo sa umaga at nagmambahay sa ilalim ng punong nara. Habang iniisip ang mga posibilidad sa mga sinabi ni Lolo Felix. Sabi pa nga nito noon, hindi may iwasan ni Lolo Eddie na isipin ang mga pangyayari sa araw na nakaharap niya sa unang pagkakataon ng mga aswang. Tanda rin daw kasi ito sa tuwing magkakaroon ng pagkakataon. Kaya gusto nilang saktan, kainin o biktimahin. Hindi niya nakita na binalak nilang sakmalin si Susan. Kahit si Samuel ay matagal nang naghahanap sa ibang babae. Ibig sabihin hindi lamang pambibiktima ang dahilan kung bakit nandoon ang mga aswang ng gabing yon. Kundi dahil may iba silang talagang pakay. Dahil doon, mas lalo pang napuno ang isip ni Lolo Eddie ng mga katanungang hindi alam kung kailan masasagot. Nagsimulang magdilim ang paligid. Habang pababa na siya ng burol, nang biglang humarang sa kanyang daraanan ang grupo nila Tatay Peter kasama si Lolo Felix. Kailangan ko na ang sagot mo ngayon din, Eddie. Tinatanggap ko na po. Mabuti naman. Hindi rin naman maganda na may isang sibilyan ang nakakaalam ng lahat kung hindi mo ito tatanggapin, hindi ba? Ano pong gusto niyong iparating? Wala naman, iho. Ang mabuti pa ay sumama ka na sa amin. Dahil ngayon din ay magsisimula na tayo para sa iyong paghahanda. Sumama raw noon si Lolo Eddie sa grupo ng mga manunugis. Doon sa kanilang kuta ay agad siyang nagsimulang mag-ensayo. Si Lolo Felix pa nga raw mismo ang nagturo kay Lolo Eddie pagdating sa physical combat. Samantalang personal naman siyang sinanay ni Tatay Peter sa paggamit ng punyal at iba pang uri ng sandata. Tumagal ang kanilang pag-iensayo sa loob ng 3 linggo. Sa loob ng mga panahong yon, kahit si Lolo Felix ay hindi mapigilang humanga sa bilis matuto ni Lolo Eddie. Ngunit habang patuloy na lumalakas at natututo si Lolo Eddie, lalo namang lumalalim ang kanyang kaugnayan sa albularyong si Susan. Gabi-gabi raw siyang dinadalaw ng mga panaginip kung saan madalas niyang nakikita ang babae na humihingi ng tulong sa kanya. Kadalasan,
Tila ba nasa bingit ng kamatayan ang buhay nito? Isang araw gaya ng ipinangako ni Tatay Felix, sinabi nitong kapag natutunan na niya ang lahat ng dapat malaman, handa na itong sagutin ang lahat ng kanyang mga katanungan. Kaya naman matapos siyang ipakilala nito sa lahat ng mga bihasa at veteranong manunugis kagaya ni Lolo Felix, hindi na nag-aksaya pa ng oras si Lolo Eddie at agad na nagtanong. Tatay Peter, ipinangako niyo po sa akin na kapag natutunan ko na ang lahat ng gusto niyong matutunan ko, sasagutin niyo na ang lahat ng aking mga katanungan. Alam ko yon. At hindi naman ako sumisira sa aking mga pagako. Ano ba ang iyong katanungan? Gusto ko pong malaman kung totoo ngang kakambal ni Susan ang kinakatakutan niyong pinuno ng mga aswang na si Samuel. Totoo yon. Kambal sila. Alam ko dahil bukod sa nakita ko mismo sila noong mga bata pa lamang, nakita na rin ni Victoria sa kanyang mga pangitain ang mga pangyayaring kagaya nito. Ang mga patunay na muli silang magbabalik. Yun nga lamang, sa puntong ito ay magkaiba ang kanilang landas. Kung ganun, ano ang pakay ni Samuel kay Susan? Bakit hinahanap niya to? Eddie, sa wakas ay natagpuan mo na ang tamang lugar para sa'yo. Aling Victoria? Nanay Victoria na lamang ang itawag mo sa akin. Sige po. Narinig kong itinatanong mo ang tungkol sa pakay ni Samuel sa kanyang kakambal. Opo. Mabuti at nandito ka na, Victoria. Mas mabuti siguro kung ikaw na ang magpapaliwanag sa kanya ng mga bagay-bagay. Huwag kang mag-alala, Peter. Ako nang bahala kay Eddie. Sige na. Alam kong marami ka pang kailangang gawin. Salamat. Eddie, alam kong marami kang mga katanungan. At ngayon, ibibigay ko sa iyo ang mga kasagutan para dyan. Salamat po. Si Samuel ay isang aswang. Hindi gaya ng iba. Puro ang kanyang lahi. Ngunit ang mga katulad niya ay may kahinaan din. Hindi niya kayang maglakad sa ilalim ng araw. Hindi niya ikamamatayon. Ngunit ihina ang kanyang katawan at mawawala ang kanyang kapangyarihan. Kaya pala noon, nung hinabol nila kami nung araw ng piyesta, nakapagtataka na nagawa namin makatakas. Tama ka, iho. Pero ano ba talaga ang pakay niya kay Susan? Nakasulat sa propesiya na pagdating ng araw na ito, sa oras na magsama muli ang buwan at ang araw, isang sipsip lamang ng dugo mula kay Susan ay makukuha na ni Samuel ang kapangyarihang walang kapantay. Wala na siyang kailangan pang katakutan kahit ano. Kaya ba hinahabol niyo rin si Susan? Oo. Gusto namin siyang protektahan at ilayo sa kanyang kakambal. Pero kung patuloy niya kaming tatakbuhan, lalo lamang malalagay sa panganib ang kanyang buhay. Hindi ba manghuhula din kayo? Alam niyo ba kung nasaan siya? Hindi sakop ng kakayahan ko kung nasaan si Susan ngayon. Pero ikaw, may koneksyon ka sa kanya. Alam kong kaya mo siyang abutin kung nasaan man siya nagtatago. Ako po? Paano ko naman gagawin yun? Eddie, bukod sa lakas at kakayahang makipaglaban, may isa pang paraan para tuluyang maprotektahan si Susan. Ano po yun? Sundin mo lamang ang iyong puso. Una pa lamang, ramdam ko nang may koneksyon ka sa kanya. Kung may isang taong gugustuhin niyang malaman kung nasan siya ngayon, ikaw lamang yun, Eddie. Hindi ko po kayo naintindihan. Wala po kaming koneksyon ni Susan. Hindi naman po kami magkakilala. Maaari hindi pa sa iyong akala, iho, pero kilala siya ng puso mo. At si Susan, ramdam ka rin niya. Pero hindi ko pa rin talaga kayo maintindihan eh. Paano ko po siya mahanap gamit lang ang pagsunod sa puso ko? Kumpara sa akin, mas alam mo ang iyong dapat gawin. Nagtitiwala kami sa iyo, Eddie. Pero... Naiwan daw po noon si Lolo Eddie na naguguluhan sa mga sinabi ng matanda. Sa totoo lamang, sabi pa nga raw niya kay Lolo Felix, para bang wala naman talagang masagot sa kanyang mga tanong. Sa halip ay lalo pa raw nadagdagan ng mga bagay na nagpapagulo sa kanyang isip. Hanggang sa kanyang pag-uwi, hindi niya nakalimutan ang sinabi ni Nanay Victoria tungkol sa pagsunod sa kanyang puso at sa koneksyon nila ni Susan. Para daw po kasi kay Lolo Eddie noon, isa lamang simpleng paghanga ang kanyang nararamdaman para sa babae. Sabi pa nga raw nito kay Lolo Felix,
Naniminsan na hindi niya naisip na maari silang magkatuluyan kahit pa nagkaroon ng pagkakataon na magkausap silang dalawa. Sa madaling salita, ang paghanga ni Lolo Eddie kay Susan ay isang payak na paghanga lamang. Hindi siya naghangad ng anumang higit pa roon. Ngunit kapag tadhana na mismo ang gumuhit ng inyong kapalaran, kung minsan ay tila pumapabor din ito sa tahimik na kagustuhan ng ating puso. Sapagkat may mga pagkakataong hindi natin pinapangarap ng mataas ang binibigay. Lalo na kapag inisip nating ito'y masyadong imposible. Nang magdilim na, hindi rin makatulog noon si Lolo Eddie. Pabalik-balik daw siya sa kanyang pwesto. Minsan hihiga, minsan babangon. Pati pag-inom ng tubig ay ginawa na niya. Umaasang dalawin siya ng antok. Ngunit paulit-ulit lamang na bumabalik sa kanyang isip ang mga panaginip. Dahil sa sinabi ni Nanay Victoria, hindi niya tuloy mapigilang isipin na baka ang kanyang mga panaginip ay isang babala na maaring malagay sa kapahamakan ng buhay ni Susan. Kaya naman habang maaga pa, nagpasya na raw si Lolo Eddie noon na kumilos at gumawa ng paraan upang mahanap ang babae. Nang gabi ding yon, lumabas siya sa kanilang bakuran at pinagmasdan ng buwan sa kalangitan. Bilog na bilog daw po ito noon. At doon pa lamang ay alam na niyang ilang araw na lamang at darating na ang kabilugan ng buwan. Oras na mangyari yon at hindi nila matagpuan si Susan. Hindi lamang daw po ang baryo nila ang mapapahamak, kundi na rin pati ang maraming tao sa mundo. Susan, kung nasaan ka man, pakiusap. Ipakita mo sa akin kung nasaan ka. Eddie! Eddie, kailangan ko ang tulong mo. Susan? Susan, ikaw ba yan? Alam kong mahanap mo ko, Eddie. Nagtitiwala ako sa'yo. Susan, nasaan ka? Magpakita ka sa akin. Nasaan ka? Litong-lito raw noon si Lolo Eddie nang bigla siyang mapalingon sa kanyang paligid. Hinanap niya kung saan nanggaling ang boses ni Susan, pero kahit ilang beses pa siyang lumingon at tumingin sa paligid, wala siyang makita. Hindi nagtagal, bigla raw siyang nakaramdam ng matinding pagkahilo. Napapikit siya sandali, at nang muli niyang imulat ang kanyang mga mata, wala na siya sa bakuran ng kanilang bahay. Para raw siyang napunta sa loob ng isang madilim na silid. Isa lang ang bintanang bukas, at yun lamang ang nagsisilbing tanglaw sa loob ng lugar. Sa tapat ng bintana may isang babaeng nakaupo, nakatalikod kay Lolo Eddie. Pero kahit likod pa lamang ang nakikita niya, nakaramdam na raw agad siya ng kakaibang kabog sa dibdib. Mahaba at kulot ang buhok ng babae. Kulay brown. At doon pa lang, alam na ni Lolo Eddie na si Susan yun. Dahan-dahan siya lumapit sa babae. Pero bago pa siya tuluyang makalapit, napahinto siya. Ilang ulit niyang tinawag ang pangalan ni Susan. Pilit kinukuha ang atensyon nito, ngunit nang bigla raw itong humarap, hindi si Susan ang nakita niya. Isang nakakatakot na nilalang ang tumambad sa kanya. At sa isang iglap, nagbago ang anyo nito. Naging si Samuel. Kasabay noon ang malakas nitong sigaw na para bang isinumpa ang pangalan ni Lolo Eddie. Doon na raw siya biglang napabangon mula sa kanyang higaan. Hingal na hingal, pawis na pawis, at ramdam pa rin ang malakas na kabog ng kanyang dibdib. Kinabukasan, maaga pa lamang ay dumiretso na raw agad si Lolo Eddie sa kampo. Inanap niya roon sina Tatay Peter at Lolo Felix. Sa oras na yon, abala na raw ang lahat sa paghahanda ng mga kagamitang pansalakay laban sa mga aswang. Bigla tuloy napahinto si Lolo Eddie sa kanyang paglalakad. Ilang sandali niyang pinagmasdan ang magulong paligid. Nagkagulo ang mga manunugis. Kanya-kanyang hugot ng itak, bolo, punyal at iba pang sandata. Para bang may nalalapit na laban at lahat ay naghahanda. Sinubukan pa raw niya magtanong sa isa sa mga naroon kung anong nangyayari. Pero abala ang lahat. Walang lumilingon sa kanya at walang sumasagot. Hanggang sa maya-maya sa di kalayuan, doon na niya nakita si Lolo Felix. Kuya, ano ba nangyayari? May umatake na naman daw sa kanila. Si Samuel. Nagkakagulo raw ngayon sa plaza. Halika na, bilisan natin. Kailangan na natin magmadali. Pero, wala nang pero. Kailangan na tayo ng mga mamamayan. Bilisan mo, kumilos ka na. Kunin mo ang iyong sandata at tayo kailangang rumesponde ngayon din. Pero Tatay Peter, palagay ko ay alam ko kung nasaan si Susan ngayon. Ano? Sigurado ka ba dyan? Sa totoo lang ho, hindi ko po alam. Pero malakas po ang kutob ko. Eddie, alam mo naman siguro na hindi tayo dapat na mag-aksaya ng oras
At panahon sa bagay na hindi naman pala sigurado. Hindi ba? Alam ko po yun. Pero kayo na rin po ang nagsabi na ako lamang ang makapagsasabi kung nasaan si Susan ngayon. Bakit hindi niyo hayaan na subukan natin kung tama ang nalaman ko? Tatay Peter, ang mabuti pa ho ay kayo na muna ang mamuno sa mga manunugis. Sasamahan ko po muna si Eddie para punta ng sinasabi niyang lugar na maaaring mapagtagpuan namin kay Susan. Eh sige, mabuti pa ga. Siguraduhin niyo lamang na mag-iingat kayo. Kung tama ang inyong inala, dalhin niyo agad sa kampo si Susan at siguraduhin ninyong hindi na siya makakawala pa. Opo, ako na pong bahala, Tatay Peter. Kuya, anong ibig sabihin ni Tatay Peter na hindi dapat makawala si Susan? Hindi naman siya biyag, hindi ba? Kailangan pa natin siyang hanapin dahil tutulungan natin siya. Eddie, huwag ka mag-alala. Ang gagawin natin ay para sa kanyang kabutihan, lalo na sa kabutihan ng nakararami. O ano, handa ka na ba? Oo kuya, handa na ako. Agad naman daw nilang pinuntahan ni Lolo Felix ang lugar kung saan nakita ni Lolo Eddie si Susan. Sa totoo lang, may halong pagdududa siya noon. Baka isa lamang daw yung simpleng panaginip at wala naman talagang ibang kahulugan. Ngunit sa tuwing naaalala niya ang bili ni Nanay Victoria, pinipilit niyang kumbinsihin ang sarili na magtiwala sa kanyang nararamdaman at sundan ang kanyang puso. Isa pa, patuloy na nagpapagulo sa isip ni Lolo Eddie ang mga salita ni Susan bago ito nawala. Sinabi nitong siya ang kanyang tagapagligtas. Isang bagay na hindi naman maintindihan ni Lolo Eddie noon. Ngunit sa palagay niya, may rason naman ang lahat at kailangan lang niyang malaman kung ano ang ibig sabihin nito. Na makarating sila sa ilalim ng isang tulay. Napansin nila na selyado ito at may malaking butas na nagmistulang kuweba. Walang pinagkaiba sa panaginip ni Lolo Eddie. Nang makapasok sila sa loob, madilim ang paligid. Ngunit nang naglakad pa sila papasok sa loob, doon na raw po nila nakita ang maliit na siwang na parabang nagmistulang bintana. Sa tapat naman, may putol na kahoy kung saan nakaupo ang isang nakatalikod na babae. Suot pa rin ito ang puting bestida, maging ang balabal na itim na nasa kanyang mga braso. Ang mahaba at medyo kulot na buhok ay nagbagsakan lamang sa likuran nito. Nang humakbang si Lolo Eddie palapit, nagpa siya si Lolo Felix na tumago muna at huwag munang magpakita sa babae. Susan, Eddie, ikaw nga. bakit ngayon ka lang? Ang tagal ko na naghihintay sa'yo. Akala ko hindi ka na talaga darating. Pasensya na. Hindi ko kasi alam kung paano ka hanapin. Ang importante, nandito ka na. Ngayon nakasama na kita. Alam ko naligtas ako. Huwag kang mag-alala, Susan. Hindi ka namin papabayaan. Sandali. May kasama ka ba? Oo, si Kuya Felix. Manunugis din siya, kagaya ko. Isa kang manunugis? Akala ko ba? Sandali. Noong nakilala mo ako sa gubat, hindi pa ako manunugis noon. Pero matapos kong mapatay yung isang aswang na nakasagupan natin, inalok nila ako maging manunugis. Hindi. Sandali. May problema ba? Malito, Eddie. Bakit mo sila isinama dito? Hindi nila ako dapat makita. Bakit naman? Nandito kami para iligtas ka. Para hindi ka patay ni Samuel para lang sa kapangyarihan. Pero, Pasensya na, Eddie. Wala na tayong panahon pa. Kailangan na nating dalhin si Susan sa kampo. Sandali, Kuya Felix. Anong ginagawa mo? Bakit mo siya tinatalian? Narinig mo naman siguro ang sinabi ni Tatay Peter, di ba? Kailangan nating masiguro na hindi na siya makakatakas pa. Pero kuya, hayaan mo na lang ako ipaliwanag sa kanya. Hindi naman natin siya bihag dito. Wala na tayong oras para magpaliwanag pa. Pero, kuya naman, huwag mo naman gawin ito. sana hindi mo na lang ako hinanap pa, Eddie. Kung ikaw rin pala mismo magdadala sa akin sa kamay ng mga gustong kumitil ng buhay ko. Ano? Mali ang akala mo, Susan. Hindi mo kami kaaway. Tinulungan ko silang hanapin ka dahil gusto ko nilang protektahan. Hindi mo alam kung anong ginawa mo sa akin, Eddie. Nagtiwala ako sa'yo. Pero, Wala na tayong oras. Kailangan na nating kumilos ngayon din. ano yun? Bakit parang may naglalakad sa ibabaw ng tulay? Si Samuel, nandito na siya. Nasundan niya kayo. Nalinti ka na, Eddie. Eddie, ikaw ang umawa kay Susan. Mauna na akong lumabas. Pakawalan mo ako, Eddie. Akong kailangan ni Samuel. Alam ko na kung ano ang pakay niya sa'yo. Palagay mo ba makakapayag ako noon? Susan, hindi lang buhay mo ang delikado, pati na ang mga tao sa baryo natin.
Ngayon pa nga lang, hindi na mapigilan ang kasamaan ni Samuel. Paano pa kaya kung makuha na niya ang kapangyarihan na gusto niya? Panigurado wala siyang ititira sa atin. Kaya nga pakawalan mo ako. Ako ang haharap sa kanya. Hindi rin malaman ni Lolo Eddie noon kung anong dapat niyang gawin. Ngunit nang makita niyang tumalon mula sa itaas si Samuel at agad na hinarap si Lolo Felix, mariin na lamang siyang napalunok. Doon niya naisip na kailangan na niyang kumilos. Kaya agad na niyang kinalaga ng tali sa mga kamay ni Susan. Na makalaya ang babae, dali-dali naman itong lumapit sa nagbabanggaan ng si Samuel at si Lolo Felix. Sa tulong ni Susan, nagawa nilang paulanan ng mga tira ang kinatatakutang aswang. Ngunit doon na nila napagtanto ang isang bagay na hindi nila inaasahan. Nang daplisan ng isang punyal ang braso ni Samuel, agad lang yung naghilom. Nang tamaan pa siya sa mismong balikat, hinugot lamang niya ang punyal. At isang iglap ay nagsara rin ang sugat na parang walang nangyari. Halata raw ang gulat sa mukha ni Lolo Eddie. Sabi pa nga ni Lolo Felix sa akin, alam daw niyang doon nito tuluyang naramdaman ng takot. Dahil si Lolo Felix nga raw ay hindi inaasahang, hindi pala tatalaban ng punyal ng manunugi si Samuel. Sinamantala naman daw agad ng aswang ang sandaling natigilan silang pareho sa pagkabigla. Bigla nitong hinila ang kakambal at nagsimulang tumakbo palayo. Agad rin naman daw silang natauhan at humabol. Habang tumatakbo, kahit papano ay nagagawa pa rin lumaban ni Susan. Pilit daw nitong inalis ang kamay ng kapatid sa kanyang balikat. Sa huli matapos ng ilang beses nilang subok, ay nakawala rin siya at nakatakbo palayo. Sakto namang dumating ang mga kasamahan nilang manunugis. Pasulubong ang mga ito sa direksyon ni Susan, kaya agad nila ito naabutan at hindi na nakawala pa nang hagisan nila ito ng net na sumilo sa babae. Si Samuel naman daw, nang makita ang nangyayari, ay agad na tumalon pa itaas sa isang puno. Ginamit niya ang matatayog na puno ng mahogany bilang daan upang tuluyang makatakas sa kanila. Samantala, hindi rin makalimutan ni Lolo Eddie noon kung paano niya pinagmasdan si Susan habang nakadapa ito sa lupa. Nakatali ang mga kamay nito sa likod at pilit na tinatalian ng lubid ni Tatay Peter. Ilang beses pa raw itong nagtangkang makiusap. Ngunit si Lolo Felix mismo ang nagsabi sa kanya na mas makabubuti kung manahimik na lamang siya. Di naman daw po yun pananakot, kundi isang malinaw na paalala. Alam po kasi ni Lolo Felix na delikadong suwayin ang utos ng pinuno ng mga manunugis. Nang makabalik sila sa kampo, ipinasok nila si Susan sa loob ng isang malaking kulungan. Wala naman daw itong sinabi pa. Tahimik na naupo lamang daw ang babae sa isang sulok, nakayuko at walang imik. Hindi naman daw napigilan ni Lolo Eddie ang galit na naramdaman niya noon, kaya agad niyang sinundan si Tatay Peter papunta sa kubo nito. Sabi pa nga ni Lolo Felix sa akin, kitang-kita raw sa mukha ni Lolo Eddie ang galit na mga sandaling yon. Isang galit na hindi rin niya masisi dahil kahit siya itutol sa paraan ng pagtrato nila kay Susan. Tatay Peter, ano to? Anong ginagawa niyo kay Susan? Akala ko ba hindi naman siya biyag? Akala ko kakampi niya tayo, pero bakit? Ginagawa ko lang ang kailangan para iligtas at protektahan ang mga mamamayan ng baryo natin. Protektahan kay Samuel, naintindihan ko. Pero protektahan mo lang kay Susan? Pasensya na o, Tatay Peter. Pero hindi ko maintindihan. Kung papaliwanagan lang naman natin siya ng maayos sa kakampi niya tayo, at ayaw din natin magtagumpay ang kakambal niyang si Samuel, maiintindihan naman niya tayo. Magtitiwala siya sa atin. Hindi natin kailangan ng tiwala niya. Ang kailangan natin ay masiguro na hindi magtatagumpay si Samuel. Anong ibig niyong sabihin? Pinaplano niyo bang patayin si Susan? Ganun ba? Kung yan ang nararapat, yun ang gagawin namin. At yun din ang dapat mong gawin dahil isa kang manunugis. Ano? Eddie, mas mabuti kung sundin mo na lang kami. Kapakanan ng mga mamamayan ng baryo ang nakasalalay dito. Kuya naman, pati ba naman ikaw? Okay lang sa'yo na isasakripisyo natin si Susan kahit na may iba namang paraan para mapigilan si Samuel. Ibang paraan? Sige nga, sabihin mo sa akin, iho. Ano bang paraan ang naiisip mo? Gaya ng una nating plano. Poprotektahan natin si Susan hanggang matapos ang pulang buwan. Kapag hindi siya nagtagumpay, hihinto na si Samuel. Wala na siyang magagawa pa. Hindi ikamamatay ni Samuel ang mabigo sa isang pulang buwan, Eddie. Kung hindi niya makuha si Susan ngayon, may susunod pang pulang buwan para subukan niyang muli. Pero, Isa pa, Eddie.
Hindi mo ba nakita ang nangyari kanina? Walang epekto kay Samuel ang mga punyal natin. Hindi sa kagaya ng mga taong naging aswang lang na sa isang sugat ng punyal ay namamatay na. Iba siya. Wala tayong armas o kahit anong paraan na alam para tapusin ang buhay niya. Kaya kung hindi natin gagawin to ngayon, uulit at uulit lang ang lahat. Hindi naman dumadami ang mga manunugis, Eddie. Hindi rin naman pwede na lahat ng mamamayan ng barang ito ay gawin natin mga manunugis. Hindi lahat ay may abilidad na maging tagapagligtas. Kaya nakasalalay sa atin ang buhay ng mga tao rito. At kung magpapadala ka sa nararamdaman mo, iho, matatalo ka lang palagi. Dahil hindi awa o pagmamalasakit sa isang tao ang magliligtas sa kapakanan ng nakararami. Tatay Peter, hindi naman ito patas para kay Susan. Eddie, kung hindi mo kayang gawin ito, mabuti pang umuwi ka na muna. Nagawa mo na ang trabaho mo. Nahanap na natin si Susan. Kaya magpahinga ka na muna at hayaan mong kami nang tumapos ito. Sa sobrang inis daw noon, napasabunot na lamang si Lolo Eddie sa sarili niyang buhok. Hindi niya talaga alam kung anong dapat niyang gawin. Alam niyang mali na isakripisyo si Susan, ngunit naintindihan din naman niya ang punto ni Tatay Peter. Baguhang manunugis pa lamang siya noon, kumpara sa ibang bihasa at veteranong mga ngaso ng aswang. Alam niyang halos wala pa siyang maiaambag na tunay na makatutulong upang mapatay si Samuel at mapigilan ang balak ng mga ito kay Susan. Habang lalong dumidilim ang paligid at unti-unting lumalalim ang gabi, isa-isa namang nawawala sa kampo ang mga manunugis na nooy nagbabantay at umiikot sa paligid. At doon daw nagkaroon ng pagkakataon si Lolo Eddie. Dahan-dahan siya lumapit sa kulungan kung saan nakakulong si Susan. Sa isang sulok ng kulungan, tahimik lamang itong nakaupo. Nakayuko at tila malalim ang iniisip. Parang hinihintay na lamang kung anong susunod na mangyayari. Susan, Kung kaya ka narito ay para humingi ng tawad. Pasensya na. Pero ayoko sa lahat ay ang mga traidor. hindi kita trinaydor, Susan. Hindi ko alam na gagawin kanilang biyag dito. Ang akala ko hinahabol kanila para tulungan at pigilan na tuluyan kang makuha ni Samuel at magawa niya ang mga balak niya. Sinungaling. Akala ko pa naman totoong mga panaginip ko. Akala ko totoong kaligtasan ko ang dahilan kung bakit nagpakita ka sa akin. Paano mo nagawang gawin sa akin to? Hindi ko alam kung bakit mo sinabing ako ang tagapagligtas mo, Susan. Hindi ko nga matawag ang sarili ko na isang manunugis. Dahil simpleng tao lang naman ako. Wala namang espesyal sa akin. Sinusunod ko lang ang kagustuhan kong mailigtas ka. Pero tingnan mo naman, dahil sa akin, napunta ka pa lalo sa ganitong sitwasyon. Kung ganon, nagsisisi ka na ba na nakilala mo ako? Matagal na kitang kilala. Matagal ko nang sinubukang lumapit at kausapin ka. Sapat na sa akin noon ang sumulyap lang sa'yo mula sa malayo. Pero hindi ko pinagsisisihan na nakilala kita. Ang pinagsisisihan ko lang, wala akong magawa para matulungan ka ngayon. Kung sa bagay, bakit nga ba kita sisisihin? Ako nga na isang albularyo wala ring nagawa para tulungan ang sarili ko. Mula nang bumalik si Samuel sa baryong ito, wala na akong ibang nagawa kundi ang tumakbo at magtago sa kanya. Isa kang albularyo, Susan. Isang manggagamot. Hindi ka naman manunugis na kailangang pumatay ng isang aswang. Kahit pakakambal mo yun. Hindi mo ako naiintindihan, Eddie. Ano bang ibig mong sabihin? Bata pa lamang ako. Pinag-aaralan ko na kung paano gagamutin ang isang kagaya ng kapatid ko, ang isang aswang. Nagtagumpay ka ba? Nakagawa ka ba ng lunas? Nung una, akala ko nagtagumpay na nga ako. Anong ibig mong sabihin? Nakagawa ko ng isang gamot. Pinaghalong katas ng bawang, asin at pulang bato na hinanap ko pa sa kabundukan. Kapag ininom niyo ng isang aswang, babalik ang kanilang katinuan. Mawawala ang uhaw nila sa dugo at ang gutom nila sa laman ng tao. Hindi magiging madali dahil kailangan pa rin silang suportahan sa gamutan. Pero kahit papano, may pag-asa silang bumalik sa pagiging tao, sa pagiging normal.
Kung ganun, pwede nating sabihin kay Tatay Peter. Kapag narinig nila yan, malamang magbabago ang isip nila. Hindi ka na nila sasaktan dahil may solusyon na para labanan ang mga aswang. Para labanan si Samuel. Hindi, Eddie. Sinubukan ko ng lahat para mabago ang kapatid ko. Pero ang gamot na nagawa ko ay gumagana lang sa mga taong nabiktima niya at ginawang aswang. Ang katulad niya, na ipinanganak na anak ng dilim. Walang pag-asa na maging normal na tao. Kamatayan lamang ang tanging paraan para mawala siya. O kaya naman, siya mismo ang pipiliing pigilan at kontrolin ang kanyang uhaw at gutom sa laman at dugo. Imposibleng gawin niya yan. Ngayon, nalaman namin, hindi siya tinatabla ng punyalang manunugis. Ibig bang sabihin, wala na talagang pag-asa para pigilan pa ang kakambal mo? Sa puso o sa utak. Doon siya kailangang tamaan para mapatay si Samuel. Kung ganun, ibig sabihin may paraan pa rin. Hindi mo kailangang mamatay para lang masigurado na hindi magtatagumpay ang kakambal mong aswang. Madaling sabihin yan, Eddie. Pero kapag kaharap mo na siya, masyado siyang malakas. Wala rin nakakaalam kung saan siya nagtatago. Lalabas lang siya kapag kailangan niya. Kung kailan siya malakas at kung kailan alam niyang may laban siya at imposible siyang matalo. Pero kahit papano, mas mabuti na rin may alam tayong paraan para mapatay siya. Isa pa, hindi rin ako sangayon sa sinabi ni Tatay Peter. Kung mapatay ka man nila at hindi magtagumpay si Samuel ngayon, pwede pa rin naman siyang humanap ng ibang biktima para makuha ang kapangyarihan na gusto niya. Hindi mo naiintindihan. Sa akin lang niya makukuha ang kapangyarihang inaasam niya. Ano? Bakit naman? Sa totoo lang, hindi ko naman gustong maging makasarili. Alam kong kapag hindi ako nawala, maraming taong masasaktan at mamamatay dahil sa kakambal ko. Pero hindi ko rin mapigilang matakot. Gusto ko pang mabuhay. Ilang taon kong sinikap na mamuhay ng normal at gawin ang mga bagay na gusto ko. Hindi ko lang matanggap na sa huli. Ako pa rin ang kailangang mawala para mailigtas ang lahat. Hindi kita maintindihan, Susan. Ano bang ibig mong sabihin na sinikap mong mabuhay ng normal? Hindi ako purong tao, Eddie. Isa rin akong aswang. Ngunit hindi kagaya ng kakambal ko. Nagawa kong labanan ng aking lahi. Nang mamatay ang mga magulang namin, pinili kong hindi sundin ang gutom sa dugo at laman ng tao. Kahit hayop ibang nilalang, hindi ko ginawang kapalit para mawala ang aking gutom. Pinilit kong maging normal. Mabuhay bilang tao. Habang tumatanda ko, nasanay na rin ang katawan ko sa ganong pamumuhay. Sinasabi mo bang isa kang aswang? Pero pinipigilan mo ang sarili mo na pumatay at manakit ng tao? Oo. Hindi naging madali. Kinailangan kong lumayo at umalis sa baryong ito para maitago ang sarili ko sa lahat ng tukso. Ngayon na bumalik ako, hindi ko naman inakalang babalik din si Samuel para kunin sa akin ang kakayahang pinag-aralan kong gawin sa loob ng napakahabang taon. Kaya pala sabi ni Nanay Victoria, kapag nasipsip ni Samuel ang dugo mo, makukuha niya ang kakayahan mong maglakad sa araw. Kapag nangyari yun, wala na siyang katatakutan. Kahit anong oras, pwede siyang mambiktima at lumabas. Hindi lamang yun, Eddie. Kapag nagtagumpay siya, tuluyan na siyang magiging immortal. At kapag nangyari yun, hindi ko na alam kung may paraan pa para mapatay siya. Ano? Diyos ko. Patawad sa mga nasabi ko kanina. Pero napag-isip-isip ko rin na mas maraming taong nangangailangan ng proteksyon kaysa sa kanya. Kaya kung ano man ang napagdesisyonan ni Tatay Peter, handa na akong tanggapin yon. Literal daw na bumagsak ang mga balikat ni Lolo Eddie no sandaling yon nang marinig niya sa boses ni Susan ang pagpayag nitong isakripisyo ang sarili para sa nakararami. Hindi niya napigilan na lalo pang humanga at maawa sa babae. Sa sobrang gulo ng isip niya, sinunod na lamang daw niya ang payo ni Tatay Peter. Umuwi siya ng gabing yon. Hindi raw niya kayang manatili sa kampo at makita kung paano kukunin ang buhay ng babaeng matagal na niyang lihim na minamahal. Ngunit pagdating niya sa kanilang bahay, may isang bagay na agad niya napansin. Nandun sa sala ang kanyang ate, si Lola Dayan. Tahimik na nakaupo at nakatitig lamang sa kawalan. At higit sa lahat,
May mga luha sa kanyang mga mata. Napatigil daw noon si Lolo Eddie. Kilala kasi niya si Lola Dayan. Matapang ang loob nito at bihirang-bihirang makita niyang umiiyak. Lalo na kung simple problema lamang. Kaya lamang nung gabing yun, hindi niya napigilang magtanong at usisain kung anong nangyari. Ate, may problema ba? Eddie, may nasaksihan akong pangyayari sa palengke kaninang hapon. Pangyayari? Anong pangyayari? May isang lalaki na bigla na lang umatake sa kausap kong tendera ng isda. Masyado siyang mabilis, hindi normal. Dapit-hapon na rin nun at kakaunti na lang ang tao sa palengke. Eddie, kitang-kita ko kung paano kinagat ng lalaki yung sa leg si Aling Mirna. Tumalsik pa nga sa akin ng dugo niya eh. Pero nang tumakbo ko para humingi ng tulong, pagbalik ko parang walang nangyari. Si Aling Mirna nakatayo lang uli sa palengke. Nagtitinda na parang normal. Pero Eddie, totoong nakita ko. Hindi ako nag-iilusyon lang. Kahit ang dugo na yon, nandito pa ako, tingnan mo. Huh? May patak pa sa damit ko. Ate, sigurado ka ba sa nakita mo? Sigurado ako, Eddie. Hindi ako nababaliw gaya ng sabi nila. Totoong mga nakita ko, tanda kong lahat. Ate, makinig ka sa akin. May sasabihin ako sa'yo at sana magawa mong unawain ito kahit gaano kahirap. Ano yun? Ang rason kung bakit laging nawawala si Kuya Felix at kung bakit ngayon lagi na rin niya akong kasamang umuwi. Yun ay dahil isa kaming manunugis. Manunugis? Anong ibig mong sabihin, Eddie? Hindi kita maintindihan. Dito sa baryo natin, may umiiral na kinatatakutang aswang. Samuel ang pangalan niya. Kakambal niya si Susan. Si Susan? Yung albularyo na nagugustuhan mo? Oo ate. Pero hindi masama si Susan. Hindi siya kagaya ng kakambal niyang si Samuel. Ang mga aswang na nagpapanggap na tao at nakikisama sa atin ngayon, sila ang mga kampo ni Samuel. Ginagamit para paramihin ang kanyang lahi. Sandali. Sinasabi mo bang yung nakita ko kaninang umatake kay Aling Mirna ay isang aswang? Ganun na nga. Diyos ko, ibig sabihin tama si Aling Victoria? Dumating na nga ang kampo ng kadiliman at papatayin nila tayong lahat? Ano ka ba ate? Uminahon ka nga. Kaya nga may mga manunugis. Ang trabaho ng mga katulad namin ay tugisin ang mga aswang. Patayin sila at iligtas ang mga mamamayan dito. Kung ganun, nasan kayo kanina? Bakit noong inatake si Aling Mirna walang dumating na mga manunugis? Nasan kayo? Pasensya na ate. At kailangan mo pang makasaksi ng ganito. Pero bukod sa pambibiktima ng grupo nila Samuel, may isa pa kaming problema. Ano? Kumakalap na mga kakampi si Samuel at Dayan. Gusto niyang patayin si Susan. Kapag nangyari yun, magiging immortal siya. At kaya niyang magpanggap na tao kahit sa umaga. Anong ginagawa niyo para pigilan to? Gusto nilang Gusto nilang? patayin si Susan. Ano? Papatay na lang ang isang inosenteng tao? Sabi ni Tatay Peter, wala na raw ibang pagpipilian. Kapag hindi nila ginawa yun, sa susunod na pagpula ng buwan, patuloy na hahanapin ni Samuel si Susan. Kaya papatay nila ang isang inosenteng tao? Anong pinagkaiba nila kay Samuel kung ganun? Sabihin mo nga sa akin, kasama ba ang Kuya Felix mo sa desisyon na yan? Oo ate. Ay naku, kahit kailan talagang asawa kong yun, napaka makasarili. Hindi ba niya naiisip na biktima lang din si Susan? At ikaw naman, bakit ka nandito? Hahayaan mo na lang din sila kahit isa ka na rin manunugis? Hindi ko gusto ito ate. Alam mong hindi ko ito gugustuhin kahit kailan. Pero ano bang dapat mangyari? Kapag itinakas ko si Susan at nasundan kami ni Samuel, mas lalo lang magkakagulo. Sa totoo lang, hindi ko na alam kung anong dapat kong gawin ate. Hindi ko kayang makita na mawalan siya ng buhay dahil ang kailangan niyang isakripisyo ang sarili niya para sa lahat. Sinusubukan ko namang mag-isip ng paraan pero hindi ko rin alam ate. Eddie, makinig ka sa akin. Kapatid kita at kilala kita. Ni minsan hindi mo tinignan ng ibang babae sa paraan na tinitignan mo si Susan. Hindi mo kakayanin to. Kapag namatay si Susan, dadalhin mo ang konsensyang yun habang buhay. Pero paano naman si Samuel? Paano ang mga mamamayan ng baryong ito kapag naging pabaya ako? Pati ikaw madadamay ate. Pati ikaw pwede kang mapahamak. Naiintindihan kita. Pero Eddie, hindi ka basta-basta sumusuko. Pag-isipan mo ulit, baka may kahit konti lang na bagay na nakakalimutan mo. Baka may nakakaligtaan ka. At yun pala ang makatulong sa atin para malutas ito nang walang nawawala. Bukod sa mga masasama katulad ni Samuel.
Napahawak daw noon si Lolo Eddie sa kanyang ulo na para bang pinipiga niya ang sarili niyang utak para maalala at pagdugtong-dugtongin ang lahat ng nangyari, lahat ng nalaman niya. Umaasa siya na baka nga tama ang sinabi ni Lola Dayan na baka may mahalagang bagay siyang nakaligtaan. Habang malalim siya nag-iisip, bigla raw pumasok sa kanyang alaala si Nanay Victoria. Sa panahong yon, malakas ang kutob ni Lolo Eddie na kung may makakaalaman ng tamang sagot o solusyon sa lahat ng nangyayari, ang matandang yon ang may pinakamalaking posibilidad na makatulong. Kaya nagpaalam daw muna siya kay Lola Dayan at pagkatapos ay agad niyang pinuntahan si Nanay Victoria. Anong kailangan mo, iho? Nanay Victoria, nahanap na po namin si Susan. Pero ang balak nila Tatay Peter ay patayin siya bago pa magtagumpay ang plano ni Samuel. Ay, kung nagpunta ka rito para humingi ng tulong upang kumbinsihin si Peter na baguhin ang kanyang pasya. Pasensya ka na. Sa mga ganitong desisyon, wala akong karapatang makialam. Pero alam niyo kung ano ang maaaring mangyari. Kailangan ba talagang isakripisyo ang buhay ni Susan? Nakikita ko lamang kung anong dapat kong makita. Hindi lahat ng magyayari sa inaharap ay nalalaman ko, Eddie. Pero, sumasangayon ba kayo na yun na lang ang tanging paraan? Hindi. Ngunit mas delikado ang ispang paraan. Ano ho ba yun? Hindi ko na kailangang sabihin pa sa'yo. Naniniwala akong mangyayari ang dapat mangyari. Nanay Victoria. Eddie, iho. Hindi ba sinabi kong sundin mo ang iyong puso? Ano bang sinasabi niya sa'yo? Ho? Tanggap ba ng puso mo ang kapalaran ni Susan? Hindi po. Para sa akin, napakamakasarili nito. Hindi kasalanan ni Susan na maging daan para sa kagustuhan ni Samuel. Wala rin naman siyang obligasyon na iligtas tayong lahat dito. Kung iisipin, ano bang nagawang mabuti sa kanya ng mga tao? Kung hindi chismis na walang katuturan at ginagamit lang nila ang kakayahan ni Susan sa panggagamot. Mga balimbing naman kapag tumalikod. Yun naman pala, iho. Ano ginagawa mo pa rito kung alam mo naman kung ano ang nararapat? Hindi ko po kayo naintindihan. Makinig ka sa akin, Eddie. Kaya ako sinabing nakasalalay sa iyo ang kanyang buhay. Ikaw ang maaaring maging tagapagligtas niya. Ikaw lamang ang maaaring makahanap ng paraan upang mapigilan kung ano man ang nais mangyari ni Peter. Ang hirap naman ng sinasabi niyo, Nanay Victoria. Simpleng tao lang naman ho ako. Ano ba ang laban ko kay Samuel o kahit kay Tatay Peter? Ano ba ang sinabi ko sa iyo noon? Na hindi lamang sandata ang panlaban, kundi pati ang isip at ang puso. Natatandaan mo naman pala, iho. O ano pang ginagawa mo rito? Ihintayin mo pa ba ang tuluyang pagpula ng buwan? Umalis daw noon si Lolo Eddie sa bahay ni Nanay Victoria. Ngunit sa totoo lamang, hindi pa rin niya alam kung ano ba ang dapat niyang gawin. Gaya ng una niyang ginawa, nagpasya na lamang siyang sundin muli ang kanyang puso. Kung anong sinasabi ng kanyang damdamin at isipan. Kinabukasan nang bumalik siya sa kampo, ganun pa rin ang kalagayan ng mga manunugis. Tahimik na nagbabantay ang ilan sa bawat sulok, habang ang iba naman ay seryoso nag-uusap sa loob ng isang kubo kasama si Tatay Peter. Sabi pa nga ni Lolo Felix noon, nagpaplano na raw ang mga manunugis kung paano nila hahanapin ng kuta o pinagtataguan ni Samuel at ng kanyang mga alagad. Kaharap ang isang lumang mapa, halos maghapon daw nilang pinag-uusapan kung saan maaring matagpuan ang mga ito. Samantalang si Lolo Eddie naman ay paminsan-minsang sumisilip sa kulungan kung saan tahimik lamang na nakaupo si Susan. Nagtataka raw siya sa puntong yon, Madam Venus. Wala kasing kakaibang kilos mula sa mga kasamahan. Para bang walang anumang paghahandang nagaganap para sa sinasabi nilang pagkitil sa buhay ni Susan. Dahil doon, naisipan daw ni Lolo Eddie na makinig sa usapan nila ni Tatay Peter. Ngunit habang pinagmamasdan niya ang mga kapwa manunugis sa loob ng silid na yon, may isang malaking nakapansin sa kanya. Matikas daw ang tindig ng lalaki. Kayumanggi ang kulay ng balat at malaki ang pangangatawan. Kitang-kita rin ang mga tato sa kanyang mga braso at dibdib dahil wala siyang suot na pang-itaas. Meron din daw itong maraming nakasabit na ngipin ng hayop sa leeg na para bang ginawang kwintas. Eddie, nandito ka na pala. Magandang umaga po. Magandang umaga rin. Mabuti at nandito ka na.
Ipapakilala ko nga pala sa iyo si Gregorio. Isa siyang veteranong manunugis na galing pa sa kabilang isla. Kumpara sa ating lahat dito, mas marami na siyang nakaengkwentro mga aswang. Nandito siya para tulungan tayong tugisin si Samuel. Magandang araw sa iyo, bata. Hindi ko akalaing tumatanggap pala kayo, Tatay Peter, ng mga paslit na manunugis. Hindi kami pumipili ng mandirigma. Kung sino ang nakikita namin ng potensyal, babae man o lalaki, bata man o matanda, binibigyan namin ng pantay na karapatang magsanay at maging manunugis. Sandali ho. Kanina ho, Tatay Peter, sinabi ninyo na nandito siya para tugisin si Samuel. Tama ka, iho. Nagbago na ho bang isip nyo? Hindi na ho ba ninyo papaslangin si Susan? Eddie, walang nagbago sa plano. Ngunit kagabi, pinag-isipan namin ang mga sinabi mo. Malaki ang naitulong ni Susan sa ating baryo. Marami na siyang napagaling at ginamot dito. Marami ang naniniwala sa kanyang kakayahan. At kung tutuusin, hindi naman talaga patas na siya ang isakripisyo para lamang masiguro ang kaligtasan nating lahat. Kung ganon, ano po bang pinaplano nyo ngayon? Hanggang ngayong gabi, tutugisin natin si Samuel. At oras na magkaroon tayo ng pagkakataon, papatayin natin siya. Marami na akong nakaharap na mga aswang na tulad ni Samuel. Hindi sila namamatay sa basta sugat lamang. Kailangang tamaan ang kanilang puso o utak. Kapag napatay niyo lahat ang mga kampo ni Samuel, ano naman ang ipapaliwanag niyo sa mga pamilya nila? Huwag na muna nating problemahin yun sa ngayon. Tatay Peter, kung hindi ho natin paghahandaan, baka imbis na makatulong tayo sa mga mamamayan ng baring ito, lalo lang natin silang masasaktan. Eddie naman, pati ba naman dito, kontra ka pa rin. Hindi po ako kumokontra, Kuya Felix. May alam lang akong parang para maibalik sa pagiging tao ang mga biktima ni Samuel. At ano naman yon, Aber? Sasabihin ko, pero sa isang kondisyon. Anong kondisyon naman? Tigilan na natin ang pag-iisip na patayin si Susan. Ngayong handa na ho tayong tugisin at patayin si Samuel. Gawin na natin ito hanggang matapos ang pulang buwan. Eddie, Ano pong silbi ng pagiging manunugis natin kung ang naiisip lang nating paraan ay pumatay? Kahit na ang papatay na inosente. hindi sa kinakampayang kita bata, pero hindi rin ako basta humihinto, Tatay Peter. Hanggat hindi ko nasisigurong napaslang ko na ang aswang na nagdudulot ng panganib sa mga mamamayan natin. Makakaasa kayo na hindi matatapos ang serbisyo ko sa baryong to sa pagpula lamang ng buwan. Kung ganon, ano ang parang naisip mo, Eddie? Si Susan, sinabi niya sa akin na nakagawa siya ng gamot para maibalik sa katinuan ang mga naging biktima ni Samuel. Para muli silang maging tao. Ano? Sigurado ka ba dyan, Eddie? Napakalaking himala niyan kung totoo. Naniniwala ako sa kanya, kuya. Ilang taon na raw niyang pinag-aaralan yon para sana pagalingin ang kanyang sariling kapatid. Sa kasamaang palad nga lang, hindi ito tumatalab sa mga ipinanganak mismong aswang o sa mga buong pusong naglingkod sa kadiliman. Kung hindi siya kusang magbabago, wala nang ibang paraan kundi ang patayin siya. Kung ganon, Felix, tawagin mo si Victoria. Kailangang marinig niya mismo ang sasabihin ni Susan. At kung totoo ang gamot na yan, kailangan natin pag-aralan kung paano ito magagawa para sa ating mga kababaryo. Masusunod po, Tatay Peter. Ikaw naman, Eddie. Pakawalan mo na si Susan. Pero siguraduhin mo na mapagkakatiwalaan natin siya. At totoo ang lunas sa sinasabi mo. Dahil wala tayong oras para manghuli at mambitag ng mga aswang na wala naman palang pag-asa na bumalik pa sa dati. Naiintindihan ko po. Salamat, Tatay Peter. Agad daw kumilos naman si Lolo Felix. Ang mga manunugis na nooy nakikinig sa kanilang pag-uusap ay isa-isang lumabas ng silid at bumalik sa pagronda sa paligid ng kampo. Samantala si Lolo Eddie naman ay dahan-dahang lumapit sa kulungan. Hawak na niya noon ang susi, ngunit habang papalapit siya ron ay hindi niya mapigilang kabahan. Ilang sandali pa nga ay naisip niyang ibalik na lamang ang susi sa kanyang bulsa at kausapin muna ang babae bago siya tuluyang gumawa ng anumang hakbang. Na makalapit na siya sa kulungan, mas lalo pa niyang mapagmasdan ang kagandahan ni Susan.
napakaputiro ng balat nito, halos kasing puti na ng bestidang suot niya. Ang mukha naman nito ay may kakaibang tapang sa unang tingin. Ngunit kapag narinig mo na ang boses nito, bigla itong nagiging mahinhin at banayad. Kahit hindi mo pa siya lubusang kilala. Dahil doon, hindi na mapagilang mapailing at mapangiti si Lolo Eddie. Alam niya kasi sa sarili niya na kahit minsan ay hindi pa niya ito nakausap noon at sapat na sa kanya ang pagmasdan lamang ito mula sa malayo. Talagang malakas ang naging epekto ni Susan sa kanya. Sa hindi niya maipaliwanag na paraan, doon pa lamang ay napaibig na siya sa babae. Susan, Bakit ka bumalik? Akala ko ba hindi mo kayang panoorin kung paano nila ako papatayin? bumalik ako. Dahil hindi rin kakayanin ng konsensya ko ang gagawin nila sa'yo. Anong binabalak mo ngayon? Gusto mo ba akong itakas? Kung kinakailangan, oo. Pero may mas maganda akong plano. Ano naman yon? Kailangan ko lang ang tiwala mo, Susan. Magtiwala ka sa akin. Kahit anong mangyari, hindi ko hahayaang magtagumpay si Samuel at mawala ka. Eddie, Pakinig ka sa akin. Tulungan mo kaming ibalik sa dati mga biniktima ni Samuel. Kapalit noon, kakalimutan na nila ang balat nilang paslangin ka. paano naman ako makasisiguro na mapagkakatiwalaan ko nga kayo? Eh kung ikaw nga, niloko at tinraidor mo ko, hindi ba? Alam kong mali ko yon, Susan. Hindi ako naging maingat. Pero ngayon, parami na akong natutunan. Kinausap ko na sila. Kapalit ang kalayaan mo, tutulungan mo kaming gumawa ng gamot para maibalik sa pagiging tao ang mga naging aswang dahil kay Samuel. Sige. Pero siguraduhin mo lamang na hindi mo na ako muling lolokohin, Eddie. Dahil kapag sinira mo ulit ang tiwala ko, hindi mo na yun mabubuo kailanman. Naintindihan ko. Maraming salamat, Susan. Agad daw binuksan ni Lolo Eddie noon ang kulungan at lumabas naman si Susan. Sakto namang dumating na rin si Nanay Victoria kasama si Tatay Peter at Lolo Felix, pati na namang bagong dating na si Gregorio. Pumasok silang lahat sa loob ng kubo. Dala-dala ni Lolo Felix ang mga sangkap na kakailanganin nila sa paggawa ng gamot. Habang tahimik na nakamasid ang lahat, agad nang kumilo si Susan. Isa-isa niyang dinurog sa isang sisidla ng mga bawang at iba pang sangkap na kailangan para makagawa ng gamot. Hindi na mapigilan ni Lolo Eddie. Pati na rin ang iba ang paghanga sa bilis at husay ng babae. Yun nga kay Lolo Felix, sa dami ng mga albularyo na kilala niya noon, ngayon lamang daw siya nakakita ng isang taong kahit bata pa ay bihasang-bihasa na sa panggagamot. Matyaga namang pinag-aralan ni Nanay Victoria at ng iba pa ang itinuturo ni Susan. Hindi rin naman naging mahirap yon dahil malinaw at maayos niyang ipinaliwanag ang bawat hakbang. Habang ginagawa nila yon sa loob ng kubo, patuloy naman nag-iensayo sa labas sa mga kasamahan nilang manunugis. Lumipas sa mga oras hanggang sa tuluyan ng dumilim ang paligid at sumapit ang gabi. Ang araw kung kailan tuluyang papatak ang pagpula ng buwan. Sa kasamaang palad, hindi nila natagpuan ang kuta o pinagtataguan ni Samuel. Ngunit ayon sa payo ng dayuhang si Gregorio, mas mabuti raw na hintayin na lamang nila si Samuel sa kampo. Sa ganong paraan, hindi na nila kailangang gambalain pa ang mga mamamayan sa baryo. At isa pa, sabi nga ni Gregorio, alam mismo ni Samuel kung saan niya hahanapin si Susan, kaya siguradong darating ito. Matapos daw nilang maihanda ang lahat, isa-isa nang humawak ng sandata ang bawat manunugis. Tahimik nang inihanda ang kanilang sarili para sa paglusob ng mga aswang. At nang tuluyan nang dumating ang mga ito, si Gregorio ang nanguna sa pakikipaglaban. Sina Lolo Felix at Tatay Peter naman ang humawak sa ilang bitag na inihanda nila. Mga patibong na gagamitin upang mahuli ang ilan sa mga aswang. Dahil sa kagustuhan nilang maisalba ang iba at maibalik pa sa pagiging tao. Samantala si Nanay Victoria ay agad na tumakbo palabas ng kampo, dala ang lahat ng gamot. Bahagi yon ng kanilang plano. Kailangang mailigtas sa mga gamot sakaling magkaproblema ang kanilang laban. Si Lolo Eddie naman ang naatasang manatili sa tabi ni Susan. Nakatago daw sila noon sa loob ng koprahan. Tahimik na nakikiramdam sa mga nangyayari sa labas. Alam kasi nila na anumang oras, maaring matagpuan ni Samuel si Susan. Habang tumatagal, palakas ng palakas sa mga sigawan at ang ingay ng mga sandatang nagbabanggaan sa labas. Doon daw unti-unting naramdaman ni na Susan at Lolo Eddie
ang posibilidad na matatalo ang mga manunugis. At sa bawat sandaling lumilipas, lalo ring tumitindi ang kaba sa dibdib ni Lolo Eddie dahil alam niyang kapag bumigay ang depensa ng kampo, si Susan ang unang hahanapin ni Samuel. Hindi tayo pwedeng manatili lang dito at magtago na lang, Eddie. Kailangan nating lumabas at tumulong sa kanila. Hindi pwede. Ipinangako ko kay Tatay Peter na hindi tayo lalabas dito. Ano man ang mangyari. Eddie naman, nauubos na mga kakampi mong manunugis. Sa tingin mo ba, hindi talaga tayo mahahanap ni Samuel dito? Hindi sila mamamatay. Handa ang lahat para dito. Buong plano natin. Ang kailangan lang nating gawin ay sundin ang utos sa atin ni Tatay Peter. Hindi ako mapapalagay sa ganito. Tapos na akong tumakbo ng tumakbo at hayaang ibang sumalo sa kapahamakan. Ako ang kailangan ni Samuel. Kung iisipin, hindi niya dapat kayo nadadamay dito. Kaya ibibigay mo na lang ang buhay mo para sa lahat? Ipinanganak akong aswang, Eddie. Hindi naman talaga ako normal. Minsan naiisip ko na baka pinipilit ko lang maging iba. Kahit na may ibang buhay talagang nakalaan para sa akin. Hindi kailangang ipilit ang pagiging mabuti. Kahit gaano ka pa kasama o kahit anong lahi pa ang meron ka. Hindi yun mananalo basta pinipili mo ang tama ng buong puso. Tama ba ito? Tama ba na gamitin ang mga kasamaan mo para lang iligtas ang buhay ko? Tama ba na maging duwag? Hindi ito pagiging duwag. Nag-iingat lang tayo, Susan. Hindi mo ba sila naririnig, Eddie? Kailangan nila tayo! Hindi raw nagawang makasagot ni Lolo Eddie noon sa sinabi ng babae. Sa mga sandaling yon, kahit siya mismo ay hindi rin alam kung paano titiisin ang mga sigawang naririnig niya mula sa labas. Naglalaban sa loob niya ang dalawang bagay. Ang kagustuhang iligtas si Susan at ang matinding pagnanais na makatulong sa mga kasamahan na lumaban. Ilang saglit lamang ang lumipas nang biglang kumalampag ang takip ng kuprahan. Mabilis na kumilos si Lolo Eddie. Agad siyang humarang sa unahan upang maitago si Susan sa kanyang likuran. Ngunit nang tumalsik palayo ang takip ng kuprahan, bumungad sa kanila ang mabagsik at nakakakilabot na anyo ni Samuel. Dahan-dahan itong humakbang palapit sa kanila. Agad namang inilabas ni Lolo Eddie ang kanyang punyal. Pinagpapawisan na ang kanyang mga palad habang pilit niyang inihahanda ang sarili. Nang biglang tumakbo si Samuel palapit, handa na sana siyang sumugod at umatake. Pero bago pa niya magawa yon, bigla namang hinila ni Gregorio ang aswang mula sa likuran. Doon nakita nila Lolo Eddie kung paano kinaladkad ng manunugi si Samuel palayo sa kanila. Ngunit hindi rin yun nagtagal. Na makabawi si Samuel, malakas nitong kinalmot si Gregorio. Agad namang lumapit sina Tatay Peter at Lolo Felix, nakagagaling lamang sa pakikipaglaban sa iba pang mga aswang upang tulungan ang kanilang kasama. Tumakbo na kayo! Bilis! Susan, halika. Sumunod ka sa akin. Bilis! Susan! Bilisan mo, Susan! Dito sa kanan! Malapit ang mabuang pulang buwan, Eddie. Alam ko, pero wag mo na yung pansinin. Walang mangyayaring masama sa'yo. Hindi magtatagumpay si Samuel. Akala niyo ba talaga ay matatakasan niyo ako? Susan, dito ka lang sa likod ko. Kapatid, ito na ang tamang panahon. Tigilan mo na ito habang may pagkakataon ka pa para magbago. Piliin mo ng tama. Kalimutan mo ng lahat ng mga kasamaan at ang gusto mong mangyari. Kapatid, hanggang ngayon ba naman, hindi ka napapagod? Bata pa lang tayo. Pinipilit mo na akong tahakin ang landas. May pinipilit ka rin naman sa sarili mo, di ba? Dahil itong nararapat. Katangahan! Ipinanganak tayo bilang mga aswang, Susan. Bakit ba pinagpipilitan mo ang sarili mo sa isang lahing kahit katiting ay hindi dumaloy sa dugo mo? Dahil gusto niyang maging mabuti. Ikaw, gusto mo rin maging katulad niya, hindi ba? Inaasam-asam mong makapaglakad sa gitna ng araw. Makisalamuha sa tao, hindi matakot sa mga pangontra. Bakit hindi mo gawin ito nang hindi sinasaktan ng kapatid mo? Bakit hindi mo subukang magpakabuti? Baka sakali may pag-asa pa ang katulad mo. Nagpapatawa ba kayo? Kahit kailan, hindi ko gugustuhin maging kaisa sa mga pinakamababang uri ng nilalang sa mundo. Hindi na kita pipilitin. Kung hindi mo kayang maging mabuti.
Pero nakikiusap ako, Samuel! Tigilan mo ng paghahangad mo ng immortal na buhay! Hindi ka rin naman ipinanganak na isang immortal! Isa kang aswang at yun lang yun! Wag na wag mong sasabihin sa akin kung ano ang nararapat kong gawin o hindi. Hindi pwedeng ikaw ay nakakalakad sa araw ngayon. Nabubuhay na parang normal habang ako ay nagtatago sa dilim. Nagawa ko ito dahil pinili kong magbago at hindi para maging isang immortal lang! Wala akong pakialam. Hindi ako titigil hanggat hindi kita nakukuha, Susan. Kahit ilang pulang buwan pa ang hintayin ko, hindi kita tatantanan. Kaya kung ayaw mo ng gulo at madamay ang mga manunugis mong tagapagligtas, sasama ka na lang sa akin ng maayos at tatanggapin mo ang iyong kapalaran! Mas gugustuhin ko pang mamatay para mailigtas ang lahat ng mga mamamayan ng baryong ito kaysa maging daan para mas lalo ka pang maging isang demonyo! Tingnan natin kung saan ka dadalhin ang katapangan mong yan, Susan! Walang sabi-sabing biglang sumugo daw noon si Samuel. Magkasama at nagtulungan sina Susan at Lolo Eddie upang kalabanin siya. Nagpalitan sila ng mga suntok at sipa. At habang pilit na kinakalmot ni Samuel si Lolo Eddie, sinusubukan naman itong saksakin ng punyal ang puso at ulo ng aswang. Ngunit masyado mabilis si Samuel. Sabi pa nga ni Lolo Eddie daw noon, imposible ngang mahuli ng normal na tao lamang ang bilis ng mga kilos niya. Hindi nagtagal, dumating na rin sina Tatay Peter, Lolo Felix at ang dayuhang si Gregorio. Sama-sama nilang nilabanan si Samuel. Kahit ilang beses na silang napapatalsik ng aswang, agad pa rin silang bumabangon at muling humaharap sa kanya. Hanggang sa nagawa nilang pagtulungan na mahawakan ng parehong kamay ni Samuel at idikdik ito sa malaking puno. Nangakmang sasaksakin na ni Tatay Peter ng punyal, biglang sumugod ang panibagong grupo ng mga aswang. Ang nakakatakot pa, karamihan sa kanila ay kasamahan ng mga manunugis, katulad nila. Ngunit dahil sa dami ng mga kampo ni Samuel ay mabilis lamang na natalo ang kanilang mga kasamahan. Mas lalo pa daw namang nagkagulo ang paligid. Hindi na lamang si Samuel ang kanilang kinakalaban, kundi pati na rin ang mga bagong aswang. Dahil dito, abala sa pakikipaglaban sina Tatay Peter, Lolo Felix at ang dayuhang si Gregorio. Si Lolo Eddie naman mabilis niyang inilibot ang paningin para hanapin si Susan, ngunit huli na. Hindi kalayuan sa kanilang pwesto, nahila na siya ni Samuel pataas ng bundok. Sa tuktok alam niya nag-aabang ang isang bangin. Sa pagkakataong yon biglang nagkaroon ng kalituhan. Dinig na dinig daw ni Lolo Eddie ang mga sigaw ni Tatay Peter at Lolo Felix na parehong inaatake na ng mga aswang. Kinakagat sa leeg habang pilit siyang sinisigaw ang tumakbo. Kitang-kita daw niya noon kung paano malakas nilang sinigaw at daing sa sakit. Ngunit pati na rin ang determinasyon na tapusin ang lahat. Kahit ang dayuhang si Gregorio na sinubukang tulungan ng dalawa, wala ring nagawa nang babahan siya ng 3 aswang at sabay-sabay pang kinagat ang katawan nito. Dahil doon mabilis na tumakbo si Lolo Eddie pataas ng bundok. Hinabos siya ng mga aswang, ngunit nang marating niya ang pinakatuktok kung saan naroon si Susan at hawak ni Samuel, kuminto ang mga ito para bang yumuko sa kanilang Diyos. Nang tumingala si Lolo Eddie, nakita niya ang buwan, bilog na bilog, pulang-pula, at ni katitig na liwanag mula sa buwan ay wala na. Tuluyan na ronong nagtapat ang araw at buwan. At sa mga oras na yun, para daw pong bumagal ang paligid. Tandang-tanda niya kung paano malakas na kumabog ang kanyang dibdib habang nakatingin kay Susan na nangingilid na ang mga luha sa kanyang mga mata. Ito na ang panahon na pinakahihintay ko, Susan! Huwag mong gawin ito, Samuel! Kakambal mo ako! Pamilya tayo! Hindi dapat tayo nagsasakitan! Matagal na kitang binura sa mundo ko, Susan. Hindi ba nagpaalam naman ako sa'yo? Malino na sinabi ko rin na sa muli nating pagkikita, malaki ang posibilidad na magkaaway na tayo. At ito na yun. Ito na yun, Susan. Ngayong gabi, ang lahat ng kakayahan mo ay mapupunta na sa akin. Magiging isa akong pinakamakapangyarihang nilalang sa mundo. At wala na akong katatakutan pang kahit ano! Hindi! Eddie! Tulungan mo ako! Paalam, kapatid. Salamat dahil sa pagsisikap mo. Binigyan mo ko ng ganitong pagkakataon para mabuhay ng mas matagal. Susan!
Halos sabay daw ang mga sigaw ni na Susan at Lolo Eddie. Kusa namang kumilos ang katawan ni Lolo Eddie noon, dala ng desperasyon sa sitwasyon at agad siyang tumakbo. Walang pag-aalinlangan, itinulak niya si Samuel patungo sa bangin. Sa lakas ng puwersang yon, nahulog si Samuel sa gilid. Ngunit mabilis ding kumilos upang mahilan si Lolo Eddie at mapasama sa kanya. Buong tapang, inilabas ni Lolo Eddie ang kanyang punyal at sunod-sunod niyang sinaksak si Samuel. Una sa dibdib, pagkatapos sa ulo at hindi niya ito tinigilan. Para bang unti-unting nauupo si Samuel hanggang sa mga buto na lamang ang natira. Ngunit sa pagbagsak nito sa batuhan, napakabilis na natapos ang kanyang huling hininga. Nang mga oras na yon, kahit na naghihingalo na si Lolo Felix, gumapang siya sa gilid ng bangin at sinilip si Lolo Eddie sa ibaba. Ngunit wala na itong buhay. Napahagulgol na lamang siya noon. Hindi niya akalain na ganun kadeterminado si Eddie na iligtas ang buhay ni Susan at pati na rin ang mga mamamayan sa kanilang baryo. Si Susan naman ay hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Nakasilip sa buong bangin, hawak ang bibig, nanginginig ang mga kamay at nangingilid ang luha mula sa kanyang mga mata. Bahagyang umiling siya. At kahit na si Lolo Felix ay hindi alam ang dapat gawin. Para bang panaginip lamang ang mga pangyayaring yun. Nang akala nilang matatapos na ang lahat, biglang tumakbo si Susan pababa. Nang makarating siya sa tabi ni Lolo Eddie, agad niya itong niyakap. Kahit na nasa taas daw noon si Lolo Felix, narinig niya ang malalakas na iyak ni Susan. Para bang sumisigaw daw ito sa buwan na noong oras na yon ay nananatili pa rin buo sa kalangitan. Pagkatapos ay huminga ito ng malalim. Hinalikan ang pisngin ni Lolo Eddie. Ngunit sa susunod na sandali, kinagat niya ang leeg nito at sinipsip ang dugo. Nang sapat na, binitawan niya si Lolo Eddie. Kumuha ng matalas na bato. Hiniwa ang kanyang mga palad at ipinatak ang dugo sa bibig ni Lolo Eddie. Gising ka na. Anong nangyari? Bakit nandito ako? Buhay pa ba ako? Huwag kang mag-alala. Buhay ka pa. Paano? Sabihin na lang natin na nagkaroon ng isang himala. Kuya, seryoso ako. Anong nangyari? Kumusta ang pakiramdam mo? Ayos lang po, Kuya Gregorio. Ang totoo niyan, kahit konti, wala nga akong nararamdamang sakit. Sinasabi ko na sa'yo himala nga ang rason. Pinagtitripan ka na naman nitong si Felix. Kung alam mo lamang ang ginagawa niyan sa'yo nung panahon na wala ka pang malay. Kuya, Huwag kang mag-alala. Wala naman akong ginawa na ikasasama mo. Hindi ko lang sinasadya na mabasa itong iyong tala-arawan. ano? Bakit mo naman binasa, Kuya Felix? Privado yan, hindi mo dapat pinapakialaman. Pasensya na. Hindi ko lang talaga mapigilan. Hindi ko rin inaasahan na ito palang kinaabalahan mo. Eddie, tuwing nakatambay ka sa puno ng mangga at nakamasid kay Susan mula sa malayo. Sandali. Nasaan na pala si Susan? Ligtas ba siya? Yung mga biktima ni Samuel, nakaligtas ba? Tao na ba ulit kayo? Hindi ba kayo mga aswang? Mga tao na kami. Gumana ang gamot ni Susan. Magaling naman turuan si Nanay Victoria. Kaya nasolusyon ng kaagad ang mga naapektuhan ng ginawa ni Samuel. Karamihan ka lang. Hindi ganun kabilis na nawala ang epekto sa pagiging aswang. Lalo na kung umaasa lang sa gamot. Pero kung pinipili ng isang tao na pigilin ang uhaw at muling mabuhay na normal, mas nagiging mabilis ang epekto ng gamot. Wala ding nangyaring masama kay Susan. Wala nga lang siya dito pero ligtas siya. Salamat naman sa Diyos. Alam mo, sa totoo lang, kami dapat ang nagtatanong sa iyo. Nang ano? Anong pakiramdam na maging isang immortal? Huh? Huwag mo nang pansinin si Felix, Eddie. Ang mabuti pa, magpahinga ka na dahil oras na gumaling ka na. May mas malalaking pagsubok pa ang haharapin mo. Ano bang sinasabi ninyo? Hindi ko kayo maintindihan. Akala ko ba nagtagumpay tayo? Wala na si Samuel, di ba? Sandali. Huwag mong sabihin. Isa ka ng aswang? Isang immortal na aswang na kayang maglakad sa araw
hindi matatakot sa kung anumang pangontra at walang nakakaalam kung paano ka mapapatay. Sige, kung yan ang gusto mo, hindi ko sasabihin. Tigilan mo na si Eddie Felix. Alam naman natin na hindi siya magiging masama. Lalo na't hindi siya ipinanganak na purong aswang. Kung pipiliin mo na maging kagaya ni Susan, hindi imposible na bumalik ka rin sa dati. Pero paano na ako mabubuhay nito? Alam mo, Eddie, may sagot ako dyan. Hindi ko alam. Pero gaya lang ng laging sinasabi sa'yo ni Nanay Victoria, sundin mo lang kung ano ang gusto ng puso mo. Ng puso mo ha, hindi sikmura. Kahit kailan talaga, puro kakalukuhan, kuya. Sige na, uwi na ako. Paniguradong hinihintay na ako ng asawa kong bungangera. Ang lakas ng loob mong sabihin yan ngayon dahil wala si Dayan dito. Pero nung isang araw lang hitiklop ka sa asawa mo nung unang sinundo ka sa kampo. Sinundo ka ni Ate Den sa kampo, kuya? Oo, galit na galit niyang ate mo eh. May hawak ng pamalo. Ano? Iyon na daw ang huling araw na nakita ni Lolo Felix si Lolo Eddie. Nang sumunod na araw, na sana'y dadalawin niya ito. Wala na si Eddie ron. Sa halip na iwan lamang ang isang sulat. Dito sinabi ni Lolo Eddie na hindi na niya nakayang maghintay pa ng susunod na araw para hanapin si Susan. Dahil isa na siyang aswang, alam niyang umalis si Susan upang lumayo sa tukso at turuan muli ang sarili na hindi magutom sa laman at dugo ng tao. Siya naman, si Lolo Eddie, ay handang hanapin at samahan ito. Mula noon wala na naging balita pa sa dalawang. Marami ang nagsasabi na posibleng patuloy pa rin silang naghahanap ni Lolo Eddie kay Susan. Ang iba naman ay naniniwala na nagawa na niya matagpuan ito sa pamamagitan lamang ng pagsunod sa kanyang puso at ngayon ay namumuhay na sila ng malayo sa lahat. Sa kabila nito, umaasa pa rin si Lolo Felix at Lola Dayan na kung sakali mang muling makabalik sa normal na pamumuhay sina Susan at Lolo Eddie, babalik din sila sa aming baryo. Ang kwento pong ito ay personal ko ring nabasa sa mga tala na laman ng diary ni Lolo Eddie. Noong una malungkot isipin ang kanilang pag-alis pero naintindihan naman ni Lola Dayan at Lolo Felix ang kanilang dahilan. Naniwala din po kami na kung nasan man sila Susan at si Lolo Eddie, masaya ito nabubuhay na magkasama at sapat na yun para sa pamilya namin. Lalo pat kilala silang hindi na naising makasakit o makabiktima ng inosenteng tao dahil sa gutom. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa pakikinig. May mga pagkakataon talaga na para bang nabuhay tayo sa maling katawan, sa maling lahi at sa maling paniniwala. Dahil wala naman tayong laban sa tadhana, madalas pinipili talaga tayo nitong dalhin sa isang pangyayari sa buhay natin na magpapasuko sa atin para sa pagsusumikap na maging mabuti. Kaya na naman, ipinagpapasalamat po na aming channel ang pambihira at kwentong ibinahagi mo sa amin ngayong araw na ito, Madam Sofia. Ang kwento ng iyong Lolo Eddie ay nagpatunay na kahit sa gitna ng takot, panganib at mga bagay na hindi natin maintindihan, ang tapang at kabutihan ay palaging may puwang. Pinakita nito na ang pagpili na kumilos para sa tama, kahit gaano kahirap o kakilakilabot ang sitwasyon, ay may kapalit na liwanag, kahit sa pinakamadilim na mundo. Natutunan din natin dito na minsan ang ating puso ang pinakamalakas na gabay, higit po sa isip o lakas ng katawan. At kahit ang mga pangyayaring puno ng panganib at misteryo, sa huli, ang tapang at malasakit ang nagdadala sa atin sa tamang landas. Para naman sa aming mga listeners, kung nagustuhan ninyo ang kwento natin ngayon, abangan niyo po ang mga susunod na upload ng aming channel. Bisitahin din po ang aming kapatid na channel na Aswang Diaries, kung saan patuloy kaming nagbabahagi ng mga kakaiba at makabuluhang kwento na puno ng pag-aaral para sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po.